Pleasant afternoon to everyone. Maligayang araw ng kagitingan po sa bawat isa. To the school's Division Superintendent Dr. Loretta B. Torrecampo, CESO 5. To the Assistant Schools Division Superintendent Dr. Arturo A. Tolentino. To the CID Chief Mr. Lebrado F. Torres. To the Education Program Supervisors, likewise the Public Schools District Supervisors, to our school heads, to the facilitators, and to the teacher participants, good afternoon. Welcome to the third day and last day of our Division Online Beginning Reading Series with the theme, Skilling K-12 Teachers Reading Literacy in the Delivery of Instructions. I am Julian Ortega of Andres Bonifacio Elementary School and I will be your moderator for today. To formally start our program, let us all be ready for a prayer and singing of Pasay hymn. Panalangin. Amang lumikha, taos-puso kami nagpapasalamat sa buhay na iyong pinagkaloob sa amin. Salamat sa lahat ng taong iyong ipinadala magmula sa aming pamilya, kaibigan, katrabaho sa sangayon ng kagawaran ng edukasyon na matapat na naglilingkod sa bansa at sa iyo. Salamat sa lahat ng mga biyayang nagbibigay sigla at lakas sa amin sa kabila ng kasalukuyang pandemya na ating nararanasan. Hindi ito hadlang upang kami maging instrumento ng karunungan sa mga kabataan. Patnubayan niyo kami mga guro upang magampanan namin ang aming mga responsibilidad at tungkulin na kaagad sa aming buhay. Bigyan niyo kami ng kalakasan, katalinuhan at kapasyahan upang maitaguyod ang pagsubok ng buhay sa ngalan ng inyong Diyos na siyang tumagos ng aming kasalanan. Amen. Mabuhay lungsod ng Pasay, perlas ng kamay nilaan, hangad ay kaunlaran sa lahat ng larangan. Mabuhay lungsod ng Pasay, lungawan ng sandaigdigan, ugali, mapagtanggap ng tunay na mamamayan. Pasay, mahal kong bayan, sa puso'y nag-iisa. Pasay, dakilang bayan, Pasay, mabuhay ka. Ang lahat ay makaliyos, makabansa, makatao. Masikap at mapagmahal, ang tunay na Pasayero. Pasay, mahal kong bayan, sa puso'y nag-iisa. Pasay, dakilang bayan, Pasay, mabuhay ka. Pasay, mahal kong bayan, sa puso'y nag-iisa. Pasay, dakilang bayan, Pasay, mabuhay ka. Pasay, mabuhay ka. Better than 1,000 days diligent is one day with a great teacher. Thank you, teachers. We are so grateful for being with you again today. So here are the participants for this afternoon. Kaway-kaway po, and don't forget the hashtag upon the name of your school. Ito po yung hashtag natin, hashtag beginning reading series, and then type the name of your school. From Epifanio de los Santos Elementary School, 16 teachers. Rafael Palma Elementary School, 9 teachers. Bernabe Elementary School, 8 teachers. Padre Zamora Elementary School, 20 teachers. Padre Burgos Elementary School, 25 teachers. Juan Sumulong Elementary School, 21 teachers.
Timoteo Paes Elementary School, 41 teachers. Apelo Cruz Elementary School, 23 teachers. Marcelo Elementary School, 23 teachers. Jose Rizal Elementary School, 27 teachers. Andres Bonifacio Elementary School, 22 teachers. Gutamco Elementary School, 21 teachers. P. Villanueva Elementary School, 15 teachers. Philippine School for the Deaf, 17 teachers. Philippine National School for the Blind, 5 teachers. Kalayaan Elementary School, 15 teachers. Villamor Air Base Elementary School, 32 teachers. Rivera Village Elementary School, 23 teachers. Maricaban Elementary School, 27 teachers. Don Carlos Elementary School, 23 teachers. Cuneta Elementary School, 12 teachers, a total of 425 teachers. Napakarami po pala talaga natin ngayong araw na ito. So before we go beyond, here are some norms for today's webinar. So I think babasahin ko na lang po. Okay, be mindful po. Number 1 po, be on time. Number 2, mute your microphone when you are not speaking. Respect the speaker by listening attentively. Number 4, if you have questions, use the chat box for the moderator to note it. Number 5, be careful of what you wear when a video conference from home. Number 6, check your internet connection, your headset, microphone, and camera. Number 7, stay focused, avoid multitasking. Number 8, prepare for a backup plan. Number 9, just speak the normal. 10, post only relevant messages and comments. Thank you and be mindful of those reminders. Okay, now let us look back and review what had happened yesterday. A recapitulation of day 2 will bring to us by a kindergarten teacher and teacher 3 at Kalayaan Elementary School, Miss Rialeza A. Castillo. Ang mahalagang webinar na ito sa ating mga magandang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating DepEd Pasay personnel na talagang nagtulong-tulong at nagsusumikap para lamang po makaskade ang mahalagang webinar na ito sa ating mga K-3 teachers. Ikinagagalak ko po na maatasan na magbibigay ng pagbabalik tanaw sa ating Division Online Beginning Reading Series, Reskilling K-3 Teachers Reading Literacy in the Delivery of Instructions. Ang i-recap po natin ay yung mga naganap sa pangalawang araw ng ating webinar. Ako po si Teacher Rialeza A. Castillo, Kindergarten Teacher ng Kalayaan Elementary School. Ang pangalawang araw ng ating webinar ay naganap kahapon sa ganap ng 1:00 ng hapon. Ito ay sinimula ng mga preliminaries, sinundan naman po ng checking of attendance na isinagawa ng Public Schools Division Supervisor ng Cluster 1 na walang iba kundi si Ginang Evelyn A. Ramos. Sinundan naman po ito ng pag-refresh ng mga webinar norms ng ating moderator. Ang Session 4 ay may paksa na Oral Language. Ito po ay itinalakay ni Ginang Pamela R. Unagan, isa sa mga masigasig na Master Teacher 1 ng Juan Sumulong Elementary School. Ang kanyang paksa ay may mga layunin na is to define the oral language. Next, to identify the importance of oral language. And last, is to develop the oral language in school, now with new normal situation, and of course, at home. Ayan. Sa pagtatalakay ni Ginang Pamela, siya po ay nagpapakita ng 3 halimbawa ng mga layunin mula grade 1 hanggang grade 3 na kung saan pinapakita na sa bawat baitang ay lumalawak ang saklaw ng pagpapahayag.
At nakadepende na po sa atin ng mga guro kung paano natin hahasain ang oral language ng ating mag-aaral. At para mapalawak ang ating kaalaman tungkol sa oral language, ibinahagi din ni Ginang Pamela ang recorded video ni Ginoong J.C.U. Pascual, Director and Reading Specialist of Readability Center, na kung saan mas tinatalakay pa ang tungkol sa oral language. Sumunod naman po ang Session 5 na kung saan may paksa na Literature-Based Instruction. Ito po ay tinalakay ni Binibining Maria Heidi C. Manzano, isa sa mga well-rounded Teacher 3 ng Padre Zamora Elementary School. Sinimulan po niya ang kanyang paksa sa pamamagitan ng pagbabahagi ng The Power of Literature. First, promotes language development, and then promotes positive self-concepts in beginning readers, and then promotes fluent reading, and then deals with human emotions. Sa paksang ito ay itinatalakay din ang kahalagahan at ang epekto ng pagbabasa ng kwento sa mga mag-aaral. At ang kahalagahan din ng pag-unlock ng mga vocabulary words. Dito din ay binibigyan ng diin na napakalakas ng kapangyarihan ng paggamit ng panitikan sa pagtuturo. At para mas mahimay pa ang paksa tungkol sa literacy-based instruction at para mas maintindihan din natin ito, ibinahagi ni Binibining Heidi ang recorded video ni Teacher Annie Rosa Almario, School Director and Co-Founder of the Raya School, kung saan mas pinapalawak niya ang kanyang pagpapaliwanag tungkol sa paksa. Para sa huling session, ito ay may paksang Listening Comprehension. Ito po ay itinalakay ni Ginang Marites C. Balberan, isa sa mga veteranang Master Teacher 1 ng Villamor Air Base Elementary School. Sinimulan po ni Ginang Marites ang kanyang pagtatalakay sa pamamagitan ng pagtukoy o pag-define ng listening comprehension. Listening comprehension is more than just hearing what is said. Listening is a process of receiving, constructing meaning from and responding to spoken and or nonverbal messages. Listening is an active process. Sa paksang ito ay pinapaliwanag kung bakit mahalaga ang listening comprehension at kung ano-ano ang mga kaakibat ng proseso at kung paano ito mapapalago. Binibigyan din diin na ang listening comprehension ay hindi pakikinig lamang, kundi ito ay may kaakibat na pag-intindi at pag-uunawa sa mga napakinggan. Si Ginang Marites ay nagbahagi din ng recorded video ni Teacher Jonelly Reynes, Special Education and Literacy Specialist, na kung saan mas pinapalawak ang pagpapaliwanag tungkol sa listening comprehension. Bago matapos ang araw, ibinahagi ni Ginang Evelyn R. Ramos, PSDS ng Cluster 1, ang offline task, na kung saan ipinapaliwanag niya kung ano ang mga kailangang gawin ng bawat paaralan. Ibinahagi din po niya ang mga dapat tandaan para sa pangatlong araw ng webinar. At tinapos ni Ginang Ramos ang webinar sa pamamagitan ng pagpapasalamat. At syempre, hindi magiging matagumpay ang pangalawang araw ng ating webinar kung wala ang ating jolly and bubbly moderator na si Binibining Jenelu Lopez, isang kindergarten teacher ng Timoteo Paez Elementary School. Kudos, Teacher Jenny! Maraming salamat po, Ma'am Realeza. Kahapon po, talagang marami din po akong natutunan sa mga itinalakay. Dahil ako po ay nagtuturo ng grade 3 at malapit po sa last section. Marami po talaga akong natutunan kahapon. At ang pinaka natutunan ko po, patience. Kailangan natin ng patience. So today is the 7th session of our Division Online Beginning Reading Series with the topic, Checklist para sa Panimulang Pagbasa, which will bring to us by a Master Teacher 2 of Timoteo Paez Elementary School. Let us all welcome Miss Rowella R. Cadayona.
Hello po, magandang umaga po. Ay, magandang hapon pala. Sanay na sa umaga, no? Okay, magandang hapon po sa ating lahat. Okay, ako po ay naatasan na bigyan ng konting paliwanag itong checklist para sa panimulang pagbasa. So kahapon po, siguro marami sa atin ang nabigla, ano ba itong panimulang pagbasa checklist na ito? So, okay po. So, ang checklist po na present kahapon po ni Ma'am Evelyn, yun po ay para sa panimulang pagbasa at yun po ay maaari nating gamitin para sa English at saka para din po sa Filipino. Okay, next slide po, Ma'am. Ayan. Yung checklist na yan, matatawag din natin siyang assessment. So, ano po ba yung assessment? Ayan, siguro ito po ay ilan sa inyong mga sinasabi, no? Ang assessment ay pwede siyang ayan, validity, reporting, challenge, no? Pwede din ang assessment natin ay, kagaya po ng sinasabi din natin, lalabas po dyan yung learning, yung formative, no? Yung summative, or mga objectives, mga information. So, yun po yung ilang mga words na lumalabas para po sa assessment. Okay. Next po, ma'am. Okay. Ano po ba yung assessment? Okay, ang assessment po ay, ayan po, assessment is more than grades, no? Pag sinabi po natin more than grades, yung assessment po ay mechanism for providing instructors with data for improving their teaching method. So, hindi lang po siya para sa bata, no? Para po siya din sa guro, para po ma-improve niya, ano po ba yung method na, or yung kanyang technique na dapat maging akma para sa kanyang mga mag-aaral, no? And motivating. This is also for guiding and motivating students to be actively involved in their own learning. Isa pa po, assessment is more than grades. Din patungo po siya dun sa assessment is feedback for both instructors and students. So, alam po natin yan that assessment gives feedback to both teachers and students, and not only at the end of the course, but also throughout the course. No? It should also assist our students in diagnosing their own learning, no? Para malaman natin where the child is, no? Ano yung kailangan, ano yung kulang, ano yung dapat dagdagan. So such feedback can positively influence what our students learn because assessment drives student learning. Then, assessment drives student learning. Ito po yung method na sinasabi natin that we use on our students will give them the idea of what is important to learn in the subject. So if we use assessment methods that are only factual and knowledge-based, we might be promoting superficial learning. So tandaan po natin yan. And in order to avoid this, we need to set our course goals. Dapat po talaga meron tayong goal. Ano ba yung goal na dapat nating tahakin, no? And these goals are the primary reason why we do assessments. Okay, next slide po. Okay. So according to Teacher Annie Almario, matatandaan niyo po, yung isa po nating naging speaker nung ilang araw din po. According to Teacher Annie, sabi po niya, binibigyan natin ng assessment ang bata not to assign a grade or to rank the child. It really is to find out what kind of support a child needs to reach our goals, no? Goals ni teacher. Hindi lang para sa bata, kundi yung goals din ni teacher para sa kanyang mag-aaral, para din sa kanyang pagtuturo, no? Para yung improvement, no? Okay. Then the student goals and the school goals for our students. Okay. Next slide po. Ayan. Okay, ano po napapansin nyo dyan? Yan, nakikita niyo po ba iba-iba yung mga animals? Ano po ba ang ibig sabihin ng iba-ibang animals? Ayan, tama po kayo. Ito po ay individual differences na ating mga estudyante, no? Papansin niyo po. So, yun po ang sabi ng teacher, for a fair selection, everybody has to take the same exam. Please climb the tree. So, sino kaya ang makaka-climb ng tree? No? Siyempre, yung pong sa tingin po ba natin, kaya po mag-climb ng elephant
or ng friend ko na yan, syempre, ito po si Maki, ang makakatal dito, mas lalamang, no? So, dito po sa assessment po, yung sa checklist po natin, yun po ay para sa lahat, no? Wala po siyang, fair po siya. Kasi makikita po natin, individual po ang pag-check po nun. So, bawat bata po ay bibigyan natin ng ganun, checkin natin nasaan na kaya siya. Nasaan na kaya siya sa pagdadagdag ng salita? Kaya niya na ba to? Pagdadagdag ng tunog sa simula ng salita? At iba pa pong mga activities na nasa checklist. At yun din po ay makikita din po natin din yung level ng bata. Kung siya po ay sa kinder, ito po yung mga para sa kinder. Ito rin po yung para sa grade 1. Ito din po yung para sa grade 2. Para sa grade 3. Yun nga lang po, kung mapapansin niyo, pagdating po ng grade 3, medyo konti-konti na lang po yun. Mas marami po talaga sa kinder at saka grade 1. Kasi sila po talaga yung pinakapundasyon natin. So, kailangan po matatag na matatag ang ating pundasyon, no? Na madidevelop po talaga yung panimulang pagbasa sa kinder tsaka sa grade 1. Then, ayan po, paakit na po ng paakit, padagdag ng padagdag, at yung mga activities po natin ay pakonti na lang ng pakonti mga activities natin ng panimulang pagbasa pagdating po ng grade 3 kasi hindi na po papunta na rin po kasi sila sa grade 4. So medyo kumukonti na po doon. Pero mahalaga pa rin po na bago po umalis ng grade 3 ang bata ay talagang alam niya na yung mga dapat matutunan sa panimulang pagbasa. Dapat po talagang nakakabasa na po siya. Okay? So ngayon po ay may papapanood po kaming video sa inyo. Ito po yung parang sinasummary na po nila ng mga speakers natin, yung tatlo po natin speakers, kung maalala niyo po si Teacher Annie, si Teacher Georgie, at saka si Sir JC. So dito po sa video na ito, matutunghayan po natin yung summarize ng napagdaanan po natin proseso simula po ng day 1, day 2, at saka day 3. Okay, teacher, please, sa video po. So this morning, Teacher Georgie, Teacher JC, and I will be going into detail with regards to our checklist. And I know that you all have access to the checklist. Everybody has seen the checklist. Ito po ay checklist para sa panimulang pagbasa. Ito rin po ay pwedeng gamitin para sa Filipino at sa Ingles. So before we start, because it is an assessment tool, I'd like to ask the group what they think assessment is. Ano po ba yung assessment? Pwede nyo pong ilagay sa chat. At hihingi po ako ng tulong sa moderator natin, sa MC natin today to tell us what the answers are. Or you can also unmute yourself. What do you think is assessment? Hello, good morning. Being the moderator for MTB. According to Ma'am Marjorie Losada, assessment is an evaluation, the same as the first one. From Sir Edwin Doria, assessment is to measure the learner's knowledge on what is learned. So, dalawa pa lang po yung nakakapag-react on the question or have given their answers. Mukhang meron ng additional ideas dito sa chat natin. It can be used, according to Ma'am Razel, it can be used to tell the strengths and weaknesses of a learner. According to Ma'am Delisay, it determines whether or not the goals of education are being met. Karen says, gathering information for a deep understanding of what the students know and understand. A way to identify learning gaps and track learners' progress, test or analysis, used for remediation and assessment. Thank you very much kay Marites, Jenny, Leia, and all those who have answered. Tama po kayo, no? In simplest terms, ang assessment po ay paraan para malaman kung nasa na yung learner. Okay, let's remember these things. Last year, I wrote a paper on assessment, more for online assessment or assessment during this remote learning time. And these are key takeaways, okay, that I would like you to remember because we are discussing an assessment tool. The first is how key authenticity is
when we're planning classroom activities, especially assessment activities. Okay, ano nga po yung authentic? According to Wiggins, an authentic activity, including authentic assessment, requires judgment on the part of a student. It requires innovation. Okay, it simulates a context. It gives you a situation where your student can actually apply yung knowledge or skill na tinuturo natin sa kanya. And it is also an activity that assesses a child's capacity to use a set of skills and a body of knowledge to negotiate a complex task. Okay, so kapag authentic yung assessment activities natin, gumagawa tayo o nagbibigay tayo ng mga real-world situations. San ba talaga nila magagamit yung tinuro natin, di ba? Kaya ba nila at a certain moment to synthesize lahat ng alam nila? At kapag inisip nyo, ganun po naman talaga ang tunay na buhay. No? Lahat na natututuhan natin sa school, hindi naman siya magagamit sa tunay na buhay in a test, in a pen and paper test. It's going to be used in real situations to solve problems, to deal with challenges that are not confined to paper and pen. So in order for us to prepare our children for real world challenges and real world problems, pati yung assessment natin have to be real world and therefore authentic. Ano naman po yung difference ng formative at summative? So I will again ask for our moderator's help in both rooms to share with us whatever is written on the chat. What is the difference between formative and summative assessment? Ayan po, Teacher Annie. Nagsagot po ulit si Sir Edwin Doria. Masipag si Sir talaga. Super active. According to him, formative to measure what has learned. And then the summative to rate a learner. And then from Ma'am Sheila Molina again, formative assessment for learning, summative assessment of learning. So thank you so much po sa ating dalawang ka-group. On the other way around. Thank you sa mga ka-group nyo, ma'am. Thank you po. Okay, ma'am. What about this group? In this group, according to Maria Elena Alunday, summative assessment given after a chapter for grading purposes. According to Marites Balbiran, formative daily assessment. According to Annabel Nava, formative tests are not recorded while summative tests are recorded. According to Jeline Farina Apolinario, formative is an assessment after the daily lesson, summative after the unit chapter, and according to Ma'am Marites Balbiran, summative chapter test. Thank you, mga ma'am. Last, meron pa pong habol. Karen Valencia, formative is monitoring students' learning, while summative is evaluating students' learning. Thank you po. Thank you, Ma'am Marjorie, for sharing that. Mukhang intinding-intindi naman ng grupo natin kung ano ang formative versus summative. Idadagdag ko rin na, idadagdag ko yung sinabi ngayon ni Leia na hindi kailangan gradean ang formative assessment at hindi laging ang form nito ay quiz or performance. Okay, yung formative assessment natin can be just observations. At yung assessment din natin ay pwedeng student-generated. What does that mean? We can actually engage our students in the act of assessment. It doesn't have to be just us observing. It could be a child assessing himself or herself. So we can ask our students how they found the material, how they found the activities, and ask them as well how they think we can help them more. Okay, what adjustments we can make in instruction and in our choice of activities for the class. So I think this is an important thought. It's not a widely practiced thought because sometimes teachers think it's such a hassle to involve students, lalo na sa assessment, no? Pero actually, it's very enlightening for teachers when they find out what the students think they need. And sometimes to the point na, kasi I do this myself as a teacher, I ask the students how they want to be graded. Okay?
what percentage we should give to recitation, what percentage should we give to projects. And it's very interesting when you find out how they justify how much percent they give to they award to a certain activity. It gives you insight on how they think of their performance. Okay, so again, formative versus summative. Formative usually every day or on a daily basis, and summative at the end of a unit that is predetermined. Okay, ngayong remote learning, ano kaya yung mas mahalaga? Formative o summative? Kapag malayo tayo sa mga tinuturuan natin. Pareho rin, ma'am. Pareho, oo, parehong importante, Tingin ko, pero ma'am, pareho po, ma'am. parehong importante, pero palagay ko kailangan mas Formative. mas bigyan natin ng pansin yung formative. Yes. Kasi hindi natin sila nakikita, hindi natin sila nakakausap on a daily basis as we used to. So we need to work with the parents in order to get feedback from the kids. Okay? So kailangan natin mag-work with parents in order to get their feedback. O naobserbahan nyo na po ba tong skill na to, mami? Or nakita nyo po bang nagawa na niya to? Kasi kailangan nating mag-offer ng mas maraming tulong dahil mas mahirap din yung learning situation natin. So the more difficult a learning situation is, the more that formative assessment is integral. Okay, and the last takeaway that we should remember about assessment is that feedback is important. In the paper I wrote, nilagay ko doon as an example. Ano kayang mas gusto ng bata or mas useful sa bata na mabasa? Na ang grade niya sa sinulat niya ay 90, o nagbigay kayo sa sinulat niyang essay, o nagbigay kayo ng feedback na your use of adjectives was great, better than last quarter's use of adjectives. Yung beginning mo really hook the reader, pero dun sa middle medyo magulo, hindi organize yung pag-aayos mo ng ideas mo. Tapos I think you need to work on a more conclusive na ending, kasi hindi mo na discuss tong points na to na binigay up mo sa body ng essay mo. So ano yung mas okay na feedback? Syempre yung ikalawa, 'di ba? Kasi yung ikalawa will give the student a better idea of how to improve. So feedback is very important. And again, like the last time we saw each other, when I goaded everyone, encouraged everyone to call their students, to contact their students, kailangan din po nating makausap ang mga estudyante o kaya man ay yung kanilang mga magulang para mag-offer ng feedback. So based dun sa binalik sa amin na modules, yung pagsagot niya, mukhang kailangan pa po natin ng ganitong tulong. O ano pong sabi ng anak ninyo? Meron po ba siyang mga konsepto na hindi talaga niya magets? May mga inaral po ba kayo na talagang nahirapan siya o nahirapan din kayo para makatulong ako? So dito sa ating remote learning situation, hindi lang bata ang binibigyan natin ng feedback, binibigyan din natin ng feedback syempre ang mga magulang dahil katuwang natin sila. Sila ang teacher sa bahay nila. Okay? So again, let's find the time to do formative assessment in this learning situation, and let's find the time to give feedback and receive feedback as well from our students and parents. Okay, let's go into your checklist. Ang checklist natin para sa panimulang pagbasa ay more of a formative tool, okay? But of course, when you study it, you will see that it will become apparent to you that it can also be used as a summative tool. So we'll get into that later. Teachers should help parents in using the checklist. So kung may time po at pag ginamit ninyo itong checklist na to na talagang dinesign namin para sa learning situation natin ngayon na remote, sana may time para maipaliwanag ninyo kung para saan yung checklist at paano ito gagamitin. Kailangan malinaw sa mga magulang na hindi lahat nito ay magagawa sa first quarter or sa second quarter. In fact, meron dito na maaaring hindi magawa ngayong taon, kaya't kailangang gawin sa susunod na school year. So importante rin na sabihin sa parents na dapat hindi ma-pressure na ma-cover lahat, pero importanteng magamit
ang checklist na ito ngayong taon para malaman kung anong dapat pagtuunan ng pansin sa susunod na quarter o sa susunod na school year. You will see that the domains of literacy that we have been discussing the past weekends are here, okay, with an additional one. So there's oral language, there's phonological awareness. We've added alphabet knowledge, a few items for that. Listening comprehension and vocabulary development. So yung mga diniscuss po natin ngayong Pebrero na importante para sa panimulang pagbasa ay atin ding tatayain gamit itong checklist natin. This checklist was done in alignment with MELCS, but we also noticed when we were doing the checklist that there are some items in MELCS na parang hindi nagme-make sense yung order, yung kung kailang quarter sila ginagawa. Kaya baka mapansin nyo po yon na iba yung quarter namin doon sa quarter na nakasaad sa MELCS. Okay, kasi palagay namin ay medyo may improvement na pwedeng gawin dun sa order ng skills sa MELCS. Okay, kung makikita nyo po yung checklist, nakita nyo na pong lahat yung checklist dahil gumawa kayo ng activity nyo based on that. Sa leftmost column ay nakasaad ang baitang at markahan kung kailan ito relevant, yung item. Ang paraan po ng pagtataya ay madali lang kung nagagawa po nila ang nakasaad sa item ng 100%. Kung nagagawa po nila ito minsan 50% of the time o kaya laging may tulong mula sa nanay o tatay nila. Yung ikatlo ay hindi pa siya nagagawa. So we know that we have to work on that particular skill. Kung mapapansin din po nyo, merong mga naka-highlight ng yellow. Yung mga naka-highlight po ng yellow, yun ang suggestion namin na pwede ninyong gamitin as summative for summative assessment. Why are they considered as such? Because if you look at these items or skills, they are actually made up of other requisite smaller skills. So they are a compound of these smaller skills and therefore can be considered as can be considered for summative assessment. So pwede silang gamitin sa everyday pa rin, pero kung naghahanap tayo ng certain items that are really for summative, you can use the ones highlighted in yellow. We have noticed in your outputs the past few Saturdays that some of you are attempting integration. And integration can be, in terms of curriculum instruction, integration can mean a lot of things. But we would like to suggest today, because you've also listened to our talk on literature-based instruction, to consider using literature to integrate activities across the domains of literacy. So, bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Kasi rin po, makakakuha naman ang karamihan sa inyo ng Bully Books na account that's good for a year. Pwede po talaga kayong pumili ng panitikan bilang lunsaran ng inyong mga leksyon sa iba't ibang subject. So, I've chosen this book because some of you might be familiar with it because it's been in print for over 35 years. It's Tic-Tac-Toc at Pick-Pack-Boom. Tungkol po ito para sa mga hindi pa nakakabasa. Ito po ay tungkol sa magkapatid na aso, si Tic-Tac-Toc at Pick-Pack-Boom. At si Tic-Tac-Toc ay classic na mabait at magalang. At si Pick-Pack-Boom naman ay isang pasaway na bata. At in the end, ma-realize ni Pick-Pack-Boom na dapat ay mas maging mabait siya at concerned for others tulad ng kanyang kapatid na si Tic-Tac-Toc. Okay? So, an example of an integrated activity based on literature could be a read aloud of this book that will be followed by a post-reading discussion. And then in the next slide, we'll discuss activities that use the book as a springboard. Okay? So using the domains of literacy that we've discussed, pwede po tayong magturo ng vocabulary development through yung unlocking of difficulty. This means that we choose words from the book that may be difficult for the kids or they haven't really encountered that. And we will teach them the meaning of this word through giving them the meaning, the dictionary meaning,
and also giving them the meaning of the word in the context of this story, Tiktak-tok at Tikpak-boom. One example of a word that we often use for unlocking of difficulties for this particular story is the word matadero. Okay, kasi hindi lahat ng kids ay may encounter sa matadero, so bagong salita ito. At para maging bahagi ito ng bokabularyo, tulad din na nasabi ko nung nakaraang linggo, kailangan hindi lang gagamitin sa story, gagamitin sa marami pang instances following your story reading. Bukod dito, pwede rin tayong gumawa ng activities for listening comprehension. Okay? An example is doing comprehension checks during your read aloud. So habang nagbabasa kayo sa bata, nagtatanong din kayo kung ano kayang nararamdaman ni Tiktak-tok, o ano nga ang sinabi ng matadero kay Pikpak-boom na dapat niyang gawin para malaman natin kung iintindihan nila yung narinig nila sa kwento. Isang paraan din ng pag-check sa listening comprehension nila ay ang pagkakaroon ng post-reading questions. Okay, so tatanungin natin sila ng iba't ibang questions, ranging from literal questions to inferential questions to check if they truly comprehended the story and if they can answer predictive questions, or if they can imagine different endings, for example, or situations, apply what they've listened to in the story to different situations. Okay, kapag advanced na yung students natin. So itong post-reading questions or having a post-reading discussion is key in developing critical thinking, and is also a way for us to measure whether their listening comprehension is A-okay. Okay? A third domain that we can do an activity on is, of course, oral language. At dito sa Tiktak-tok at Tikpak-boom, ang pwede nating ihugutin dito ay ang mga leksyon sa magagalang na pananalita, courtesy of Tiktak-tok, ang mabait na aso. At pwede din tayong gumawa ng activity tungkol sa mga salitang naglalarawan kay Tiktak-tok at Tikpak-boom. Okay, so pwedeng magbigay ng mga salita na ginamit dito sa story, nilalarawan yung main characters, tapos paggamit ito sa kanila in dialogues. Okay, so this is an example of an activity that integrated the domains and integrated on the basis of a piece of literature. Okay, ang naging point of integration natin ay yung story. And we are hoping, we're giving this example to you because we are hoping that we will think of things this way, na hindi kailangan may separate activity lagi just to assess a certain item. Pwede namang may activities na integrated that assess multiple items in our checklist. Okay. And now we will go deeper into the domains of literacy with Teacher Joji and Teacher JC. Teacher Joji? Okay, magandang umaga ulit sa inyo. So, titingnan natin dito yung checklist. So, sa phonological awareness, ang gusto kong i-remind ulit na phonological awareness activities are oral in nature. So, paulit-ulit kong sinasabi, ang kailangan gawin ay makinig. Okay, so gamit ang ating mga tenga at magsalita. Okay? Pinagbibigkas natin yung mga bata, either nagbibigkas sila ng mga tunog, say utter sounds, o kaya ay nagbibigkas sila ng mga salita. Okay, so yan ang unang-una nating pakatandaan when we're talking about phonological awareness. It's oral siya in nature. Nakikinig at nagbibigkas. At syempre, dahil may pakikinig na kailangan, mahalaga that when we also observe and ask them to do some of these activities, handa sila. It has to be that the learners have to be taught how to listen, okay, so that they will be able to attend to the details of the sound. Okay, kasi yun yung gusto nating
makuha nila yung mga tunog, yung mga magkakaparehong tunog, mahihiwalay yung mga iba't ibang tunog, mapagsasama-sama yung mga iba't ibang tunog, yun yung pinapagawa, no, sa mga items na ito. And in fact, kapag ginagawa itong mga, if you go through the checklist, makikita ninyo na many of the activities, if not all, are activities where you do not actually need materials. Laway lang ang puhunan natin, 'di ba? So, yun basically ang phonological awareness. So siguro idudugtog ko lang din, no, kagaya sa example ni Teacher Annie kanina, yung pick-pack boom. Pwede ring may phonological awareness na mangyayari after. Halimbawa, pagbibilang ng pantig o lahat, sabihin natin matadero. So, ilan ang pantig sa matadero? Matadero. So, nagbibilang ka ng mga pantig. Pick-pack boom, tik-tak-tok, yung mga ganon. Pakikinig sa mga tunog. Okay, so basically ganon. Wala tayong ini-introduce na letters or salita or pinagbabasa. Kasi ang premise natin na magawa itong mga nasa items na nasa checklist kahit hindi marunong magbasa ang bata, kahit madilim, kahit pikit, pwedeng gawin. Okay? Next slide please, Teacher Annie. So, kaya lang, nakita ko siguro, no, sa mga halimbawa na I think the reason why lagi nating nilalagyan ng mga letter symbols ay dahil alam natin na kapag nakikinig, mahirap hawakan yung naririnig, mahirap gawing konkreto yung naririnig. Okay? Pero ito yung mga halimbawa ng mga materials that we can actually use for the different activities. One is pictures. Kung kailangan nating magpakita ng mga salita, ano ang unang salita na nasa larawan, para sa manok, para sa paru-paro, yung mga ganon, use a lot of pictures. Okay, meron ding mga ibang bagay na pinakita ko dito, bato, bottle caps, botones. May isang nagbigay ng halimbawa, ito ang ginawa nila, blocks. Pero syempre, inisip ko, hindi naman lahat ng pamamahay may mga blocks, di po ba? And hindi rin naman siguro realistic na padalhan ninyo lahat yung mga bata ng blocks. So, anong alternative dun sa mga blocks? Halimbawa, yun, sa example na to, pinapakinggan kung ilang salita ang meron sa isang musap. Instead of blocks, we can use iba't ibang kulay na, bato, bottle caps, okay, so botones. Okay, so ganun siya, pwede natin gamitin ito para lang may mapanghahawakan yung mga bata. Example, next slide please. Halimbawa, no, halimbawa din ito na guys sa mga ng mga sinubmit ninyo na pagsasama ang matunog na naririnig upang makabuo ng salita. So doon sa example na yon, nagbigay ng mga titik talaga, gupit-gupit, para ipagsasama-sama. Okay? Again, pag pinag-uusapan natin ang phonological awareness lang muna, wala pang introduction of the letter. Di po ba? So ang pwede natin gawin, halimbawa, pakinggan ilan ang mga tunog, phonemes sa salitang aso. So, a, which we can represent with one bottle cap, another bottle cap, o, another bottle cap. So, ilan lahat ang tunog sa salitang aso? O. So, nare-represent natin. So, hindi kailangang letra ang gamitin. Okay? So, pwede siyang ganyan. Next slide, please. So, paano natin gagamitin, no, ang checklist
sa pagpaplano. So we look at the different items. Hindi kailangan, so ulitin ko kanina rin, binanggit din yun ni Teacher Annie, hindi kailangan hiwa-hiwalay. So halimbawa, meron kayong pagkakanta, singing rhymes or reciting poems, pwedeng gamitin yon. Pagkukwentuhan, pwedeng gamitin yon. At halimbawa, when you sing rhymes and recite poems, ilan na kaagad ang ma-observe ninyo na items dito. So, when you ask parents and children to sing rhymes or recite poems or have conversations, pagkatapos nun, pwede na kaagad ninyong sabihan yung mga magulang na, pagkatapos yung kumanta, pagkatapos yung nagkwentuhan, nakikita ba ng bata at nasusundan ba ng bata na may mga magkakaibang salita? Okay? Or natutuwa ba sila na ginagaya kayo habang kinakanta ninyo or inaawit ninyo yung mga awitin? So check na kagad yun. Isang activity, marami kayong pwedeng madaanan na item. Okay? So kailan to nangyayari? Yung pagkakanta naman ng mga nursery rhymes, hindi lang naman tuwing lesson time. Pwede nilang gawin yon habang naliligo, habang naghuhugas ng pinggan, together, habang nagwawalis. So pwede ninyo namang imungkahi yan. Itong mga bagay na to, pwede siyang magawa sa mga ordinaryong gawain sa bahay. At yun din ang gamiting pagkakataon na i-observe yung mga bata kung nagagawa nila. Okay, nasusundan ba nila? Nasasabi ba nila yung mga iba't ibang tunog? Okay? So, lahat naman ng mga items na nasa checklist, lahat yon ay pwedeng gawa ng mga activities sa pang-araw-araw at pwedeng i-observe every day. Pero ang bungkahi nga namin, yung mga naka-yellow, yun yung kung kailangan yung gumawa ng parang summative. Okay, so ito yung mga examples at nandiyan na rin yung mga mungkahi kung paano siya gawin. Okay? Next slide, please. So, yung mga activities, kalimbawa ng sorting pictures, naming things in the environment, generic siya, no? Pero marami na kayong pwedeng gawin doon. Meaning, pwede siyang gawing laro. Okay, yung pagsusort. Pwede kang gumamit ng iba't ibang bagay. Halimbawa, sa sorting pala. Pwedeng mag-sort ng pictures, pwedeng mag-sort ng totoong bagay, pwedeng mag-sort ng mga kunyari, bottle caps, whatever, pero pinapakita natin doon, halimbawa, sorting beginning sounds, sorting ending sounds, rhyming words, etc. Number of syllables, okay? Pwede rin natin gamitin yung bottle caps, halimbawa, ipapakita natin na, kunyari, yung mga magkakatunog. Baso. Kasi sa halimbawa ulit, merong binigay na mga may letters na naman. Pero how do we prepare an activity na hindi tayo gumagamit ng mga letra? So, pwede natin gamitin halimbawa yung bottle caps na, okay, ba, pwedeng red yon. So, pwedeng yellow yon. Tapos, so kung ang gusto mong ipakita na yung mga ending or magkakapareho, pwede mong i-color coding yon para lahat ito red ang huling naririnig na sound. Okay, so ito yung magkakapareho. So itong isa, yellow siya. So ito ang naiiba. So mapapakita mo pa rin in a concrete way yung representasyon ng mga narinig. Okay, so next slide please. So madami kayong pwedeng
gawa dyan. So again, kailan siya ino-observe? Observe daily. Observe every time that you ask the learner to do something. Pag gumagawa tayo ng summative, assess what has been taught and practiced. So, dapat bago naman yung ginawang test na nagawang naranasan ng mga bata na maglaro or gumawa ng mga activities na kagaya nung ina-assess. Okay? Dahil this is a very oral activity, maaring kailangan nating bigyan yung ating mga magulang ng mga scripts kung ano ang sasabihin nila at kung paano nila sasabihin. Kasi, again, kailangan nating i-anticipate na hindi nila alam yung mga ibang bagay or hindi nila alam kung paano ipagawa. So, mahalaga kaya sa checklist din, nakalagay doon yung mga sample na script, no? Kung ano ang pwedeng sabihin ng teacher at kung ano yung expected na response. Siguro sa ating mga gabay, baka kailangan lang nating dagdagan ng ano ang maaring gawin ng mga magulang sakaling hindi nakakasagot yung bata or nakakasagot man pero hindi iyon ang expected na sagot. So baka may mga kailangang bahagi sa script na ilalagay natin para magsilbing gabay din sa mga magulang. Di ba tayo, we provide prompts for our learners, no? When they cannot provide the expected responses. So kailangan mabigyan lang din natin ng ganon yung mga magulang natin kasi hindi nila agad-agad maaring magawa yon or maiisip gawin yon. Okay. Next slide. Ayun. So, Sir JC. Okay, ang aking pong tatalakay ngayon yung paggamit ng ating checklist, no, sa oral language. Nabanggit po ni Teacher Joji na kinakailangan tingnan po natin yung paghahanda, no, sa ating individual learning competencies. So gaya ng phonological awareness, ang oral language po ay highly oral, no? Obviously. So ang mga kailangan natin ilinangin, no, ay ang kanilang pakikinig at kanilang pagsasalita. So dito sa ating checklist, specifically sa oral language, may mga nilagay po kaming mga tick marks or mga bullets na kung saan nakalagay doon, halimbawa yung unang nakalagay dito, no, yung mga polite expressions or yung greetings. So hindi po natin inaasahan na lahat, no, ay magagawa nila. Of course, may oras, no, doon sa kung lalo na kung ito ay summative, doon natin aasahan. Pero kapag habang pinapadaloy po natin yun, hindi mo naman maaasahan na mag-good morning hanggang sa magsalita ng please at may I yung bata. Okay. Pangalawa, nabanggit din ni Teacher Joji kanina yung mga scripts. So, ang mahalaga sa oral language, unang-una, ay hindi natin dapat asahan na tutugon yung mga bata ng natural, no? Na kapag meron tayong binigay na prompts, ibibigay niya yung tamang tugon agad, no? So, sinabi natin dati sa ating lecture na kinakailangan may baong mga salita na alam ang mga bata para mabigay nila ang tamang tugon, no? So, hindi ito lumalabas naturally. Kinakailangan natin ituro yung mga tamang responses o yung mga tugon. So, we have to teach these responses, all right? And we have to teach them explicitly. And if we teach them explicitly, we hope that this will naturally, no, happen. Kasi ang oral language, hindi mo siya pwedeng ipapel, yung sa assessment, no? Talagang ito ay karamihan, no, dun sa competency sa oral language ay kinakailangan i-observe.
hindi mo pwedeng ilagay sa papel, sa paper pen assessment ang pagsalita ng good morning. Okay? Kasi magiging theory lang siya, di ba? Parang kung meron kang ang matching type na good morning picture tsaka yung response, tapos hindi naman niya nagagamit sa totoong buhay, no, kasi hindi niya alam yung sitwasyon o paano siya, kailan niya sasabihin, walang saysay yung assessment natin. Okay? So, dalawang paalala po, no? We don't expect the child to respond naturally. We have to teach the responses. All right, let's look into the assessment activities now. Next slide, please. Ngayon, may mga malalaki, no? Gaya ng ibang mga competencies sa ating checklist, may mga malalaki. Halimbawa ito, parang kung ako yung bata na kinder at quarter 2, parang hirap na pag-usapan ang family members, pets, toys, foods, no? Members of the community. So ang laki ng task, ang laki ng expectation, no, sa isang bata na nasa kinder na pag-usapan itong mga bagay na ito. So unang-una siguro bago natin asahan na ito yung kanilang mga gagawin, kinakailangan ihanda natin yung mga bata sa anuman mga skills o concepts na kailangan nila, no, para magawa nila yung oral language task na gusto nating ipagawa. So kunyari, itong particular competency na ito, siguro mahalaga na ilista natin lahat ng mga salita na kinakailangan nila sa kanilang expression. Halimbawa, sino ba ang mga family members? So, kailangan i-unlock o kailangan present, no, ang mga inaasahang mga responses. Gaya ng mga salitang nanay, tatay, kuya, and so on. No? Kinakailangan alam nila kung sino ang mga ito. No? Tapos, titignan natin kung ano yung mga angkop ng mga salita sa pagpapalaraw, sa salarawan ng mga kasama niya sa bahay. Kasi nakalagay dun sa competency, using various appropriate descriptive words. Now, kung hindi niya kilala ang nanay at hindi niya alam kung ano ang mga akmang salita para ilarawan si nanay, hindi natin aasahan ang bata na pag-uusapan niya si nanay. So, gano'n lang kasimple yun. And so on for the other bullets, no? So, kunyari, ang pets, aso, pusa, isda. So, alam niya dapat yung konsepto na ang leon hindi pwedeng maging pet. Diba? Alam niya dapat kung alin ang mga hayop na maaari nating i-consider na pets. Tapos, yung mga akmang salita para sa larawan itong mga hayop na ito. Okay, so kailangan po natin ihanda, no? Kasi kung hindi natin gagawin iyon, para tayong nag-test o nag-assess na parang niloko natin yung bata, 'di ba? Hindi natin ginawa yung ating bahagi bilang teacher na ituturo talaga natin itong mga ito. Okay, next slide please. Halimbawa, no, sa hahanda, no, sa pagpaplano at pag-observe at pag-assess ng oral language, we have to teach language structures. Kasi yun po ang oral language. Dapat alam nila kung paano siya nakaayos, no, yung kanilang pag-respond. Kaya meron tayong mga fill in the blanks, no, kung nakikita ninyo sa inyong mga oral language exercises. Pero kinakailangan ituro po natin siya ng tama. Halimbawa, doon sa aking binanggit kanina na competency, no, yung talking about the parent, about the different, halimbawa yung sa miyembro ng pamilya, ituturo natin yung tamang response sa pamamagitan ng sentence frames. Halimbawa, doon sa unang pangungusap, doon sa unang sa miyembro ng pamilya, ituturo natin yung frame na ang aking, tapos pwedeng magbanggit ng miyembro ng pamilya ay, tapos yung kanyang pagsasalarawan. Ganon din doon sa alagang hayop. Okay? And we have to note that when we are going to think about these outputs, no? Halimbawa, later on kasi sa grade
Parang grade 2 or grade 3, meron na, pag-uusapan daw yung inaasahan natin na pag-usapan yung kwento o yung tulang na basa. So kapag mahaba na, no, yung kanilang response, pwede sigurong ituro din natin ang paragraph frames, no? Maliban sa sentence frames. Okay? And this is also very useful for writing. So, ang hope din po kasi natin, kung alam nila tong mga sentence frames na to sa oral language, tatawid po ito sa kanilang writing. So, kung alam nila kung paano siya sabihin, lalo na mga structures, magiging maayos ang kanilang pagsulat. Okay? Oh, may problema daw po ngayon sa other room. Ano po gagawin? Wala daw So, pong sa other room. Wala daw sound, Teacher JC, kung mag-mute si Mr. Eduardo. So, kaya pala siya naka-on. Okay. So, sorry na lang to this room because it will be a little choppy. So, what do we do? We just proceed? So, yeah, we'll just proceed and then he will unmute himself, so it will be choppy. It will echo. May sound naman po kahit nakamute si Sir Ed. Okay, anyway, I'll just proceed. Apa. Thank So, you. all right, as I was saying, no, I think we should practice this, for, I mean, use this practice, no, by providing sentence frames or paragraph frames, no, sa pagtugon. Kasi kunyari, kung nakita nyo, itong frame na ito, yung sentence frame na ang aking blank ay blank, malayo na ang mararating niya, no? So magagamit niya mula miyembro ng pamilya hanggang miyembro ng komunidad, no? Yung members of the community. All right? Sige, next slide po. All right, when we use the checklist, we have to observe actual situations. Gaya ng sabi po kanina, no, sa form of assessment, ang oral language ay, of course, highly oral siya. So, sana maiwasan natin yung mga paper and pen, no, test sa pagbigay ng oral language assessment. Ngayon, kaagapay po natin ang mga magulang. So, siguro maganda na gabayan din sila, no, sa pag-obserba, no, sa mga competencies ng oral language. And then you may administer using prompts, just like we have included prompts. Yung prompts po yung script na nakalagay sa ilang mga competencies, gaya po na itong nasa ibaba. So may script po dyan, teacher. So she will ask, no, which food do you like? Why do you like blank, no? And then expected answer. So we have to teach the frame. I like blank because blank. All right. So, and that goes for dislike. So these are teaching, these are prompts, no? All right. Next slide, please. Oh, punta naman po tayo sa vocabulary. Dito sa checklist, isa sa mga domains, no, or isa sa mga, ang vocabulary ay isa sa mga domains na klaro yung sequence niya. Kasi nga, lumalaki, no, yung developmentally, lumalaki yung pag-unawa o yung kapasidad ng bata na umintindi, no, ay lumalaki habang nagde-develop ang kanyang brain. Nandun din yung capacity ng pag-develop ng language. At dito nakapasok si vocab. So, kung makikita natin clearly, no, nakaayos from mula sa madali hanggang sa mahirap yung mga competencies sa vocab. So, tandaan po natin na ang pagtuturo ng vocabulary, no, ay hindi lang doon sa pagtukoy ng eksakto o kahulugan ng salita. No, bago makagawa tayo ng integration kasi na binanggit ni Teacher Annie kanina,
kinakailangan buuin yung foundation, yung act of getting word meaning, no? Para lumaki yung vocabulary ng bata ay mas mahalaga. At isa sa mga ako para sa akin bilang teacher ng reading, no? Isa sa mga tinuturo namin na effective sa mga bata ay yung pagtukoy ng mga relationships, no? Sa mga salita, no? So how is this word related to this word? So parang ganyan, no? So dapat makita nila yung relationships na ito. And hindi siya actually nakatuon sa exactness, no? Dun sa hindi niya tinutukoy yung dictionary meaning ng salita, no? Kasi habang nagbabasa tayo, 'di ba? Pag nagbabasa na yan later on, kapag may nasalubong siyang salitang hindi niya naiintindihan, hindi naman siya dapat diretso, no, sa Google o sa dictionary. Kailangan niya yan laruin, no, yung mag-make sense yung kanyang mga nabasa, no, para magpatuloy yung kanyang pagbabasa, no, na hindi sagabal yung isang salitang hindi niya naintindihan. At hindi niya magagawa yon kung hindi niya nakita yung mga relationships sa mga salita. So mahalaga siya sa later on, no, sa mga bata. So magbibigay ko ng mga halimbawa, no? Teka lang. Teacher Annie, medyo mag-demo ako ng slide. So pa-stop share po. Alright, so dito sa ating what's this? Nakalagay po kanina, no, nabanggit yung sorting. So, yung paggamit ng pitya, no, yung mga caps, no, ay very useful. So, ito ay halimbawa ng pwedeng ipagawa o pwedeng ipa-prepare, no, sa mga magulang. Yung mga aside from yung caps, no, anything na pwede nilang hawakan katulad nito. Well, this is our teaching material. So pwedeng ipa-sort sorting is a very powerful no. So kunyari may mga ganyan. Pagsamasamahin ang mga magkakaparehong kulay. So walang siya, no? Walang salita, yung concept ng sorting ay dapat klaro sa bata. So ang expected answer natin ay magawa niya ito. Okay? So yan yung ating expected. So that's part of sorting, no? Tapos kapag nag-introduce na tayo ng ibang mga pwedeng ipagawa, maghalo tayo ng ibang elements katulad niyan, no? Huwag na natin guluhin, no, kapag may ganyan. Huwag na natin silang guluhin. So siguro dalawa muna, pag marunong na sila, no, and they make sense of the different attributes of shapes and colors, we can add other attributes, no? So maliban sa shapes, kapag pupunta na tayo dun sa concept, no, around them, we can ask them to sort things, no, and ask them what does not belong to the group. See, this is relational vocabulary. Baliktad ba? Tama yung kanina. Okay. So halimbawa ganyan. So hindi natin tinatanong ano ang ibig sabihin nito, kundi dapat ang kanilang magagawa ay matukoy nila na ito ang hindi kasama sa grupo at pwede nilang sabihin kung ano ang pagkakatulad o yung similar trait nitong dalawang to. Okay? So maraming konsepto na hindi na kailangan ma-build, no? Halimbawa, ayan. So yung mga pictures ay napaka-powerful. You can ask them to sort, no, which one should go together and ask them why they go together. Ayan. So
mahalaga na siguro yung mga konsepto na kailangan nilang aralin, halimbawa, hayop, family members, transportation, mga ano ba, members of the community, no, na ito yung mga gusto natin ipalabas sa oral language, no. Maganda na ibangga natin, no, sa vocab at ituro kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Alright? Okay, sa slide na po tayo ulit. Next slide, please, teacher. Okay, so when we plan for, again, no, when we plan, when we observe, and when we assess, sorting, grouping, classifying activities teaches the child to establish relationships between words, no? And we call this relational vocabulary. And hina-highlight po na ko ito kasi madalas po kasi ang ating mga activities sa vocabulary ay meaning of words agad, no? Kung titignan nyo yung mga nasa checklist, hindi naman siya, di ba, tahasan or explicitly sinasabi na give the exact meaning of the word, no? So kaya hindi tayo dapat mag-focus lang, no, sa exact meaning of the word. Now, if we teach our students to at least know this activity of sorting and grouping and classifying, no, like I've said earlier, this will be very useful and in comprehension when the child starts to read longer texts. Okay, so aside from your unlocking of difficulties, no, doon sa ating pre-reading na nandoon dapat ang vocabulary, no, maliban doon, no, kung marunong ang bata na gawin ito, matututo siyang getting meaning through context clues, halimbawa. Ayan. So magiging madali na sa kanya at hindi siya yung tipong magkakamot ng ulo, halimbawa, kung meron siyang isang salita na hindi niya naintindihan. Kasi yun yung kadalasang dahilan kaya binababa ng bata yung libro. Dahil sasabihin niya, ang dami ko pong hindi naiintindihan na salita. Kasi hindi siya marunong ng mag-relational, no? Gumawa ng relationships between the words. Alright? So, I think yun po ang aking, ayan, next slide please. So, pag tayo ay maggagawa ng mga activities, siguro maganda na card games, katulad ng pinakita ko kanina, no? Magkaroon ng card games, tapos gumamit ng graphic organizers, no? Yung putting them into groups, no, can be done through a table or through other graphic organizers, no. Use pictures because mahirap lalo na ang ano, no, lalo na kung concept siya, hindi nahahawakan. So kailangan mapakita at least, no, at lalo ngayon nasa distance po tayo, pictures and videos can be very helpful. Because yun nga, hindi natin, wala, hawak sana, no, yung realya, di ba, sinasabi natin. Pero, nandito tayo, naka-distance mode tayo, kaya pictures, tsaka, what's this? Videos would be the most useful tool, no, this time. Alright? Yan po ang aking, next po ay listening comprehension kay Teacher Choji po ulit. Okay. So, again, no, listening comprehension. So, very oral ulit ito. Dahil kailangan makinig ang mga bata. Hindi required na may babasahin sila. Okay? So, pero, ang mahalaga, with listening comprehension, kailangan tandaan natin na this requires attention. Kailangan nag-attend yung mga bata. Kaya kailangan natuturuan natin sila paano makinig.
And this also involves active thinking. So habang nakikinig, ang mga bata ay may pinoproseso sa kanilang iniisip, no? Because they are supposed to make meaning of what was heard. Okay? Kaya, pero itong pangyayaring ito, hindi kasi ito natin makikita, di ba? We cannot see what's happening inside their heads, no? So, kailangan yung mga checklist, yung mga items na nasa checklist, ito yung mga paraan kung paano natin makita yung kanilang pag-iintindi sa kanilang mga narinig. Okay? Next slide, please. Yan. So, mahalaga na ipakita natin or we make their thinking visible for us to know if they really understood, if comprehension happened. So, ano yung mga pinapagawa natin? Pinapakinig natin sila, pero habang nakikinig, gusto nating malaman kung tama yung pag-iintindi. Kaya balikan ko ulit yung example kanina na binigay ni Teacher Annie na habang nakikinig sa kwento, habang binabasa, merong mga tanong or mga pauses para pwedeng mag-react, no? May mga komento or tanong na pwedeng mag-elicit ng responses sa mga bata para nalalaman natin kung naiintindihan or nasusundan nila yung kwento. Okay? Kailangan nating bigyan sila ng maraming pagkakataong makinig. And again, siguro paulit-ulit kaming tatlo na this should be authentic experiences or activities, no? So pag makikinig, hindi lang makikinig ng kung but rather nakikinig sa kwentuhan, nakikinig sa mga panuto na binibigay ngayon sa bahay na, di ba, merong mga sinasabi kung anong mga kailangang gawin. So may mga instructions, nagkukwentuhan. So malalaman natin na na nagagawa yung mga nasa checklist natin, na nakakapagtanong, kung habang nagkukwentuhan, ang bata ay nagtatanong. Okay? Mahirap to gawing paper and pencil test. Okay? But rather, nakikita ito kapag nagkukwentuhan ang sila mga bata, or kapag yung magulang ay talagang makikipagkwentuhan sa bata, hindi nagsisermon, kundi kwentuhan na parang, anong tingin mo dyan? O nagustuhan mo ba? Bakit mo nagustuhan? Tapos, na siya, hindi, kung ano ang sagot ng bata, doon iikot yung kwentuhan, hindi siya quiz na interview or interrogation, no? So, pagka ginagawa natin yan sa pang-araw-araw, or kapag naengganyo natin ang mga magulang na yun yung gagawin, mo-observe nila yung mga items na to na nakakapagtanong, na they are able to connect what they know with what they are listening to right now, kung ano pinag-uusapan ngayon. So yan yung mga gusto nating mangyari, no? Makinig ng mga kanta. Tapos, example, kapag meron ding mga activities na nakikinig, no? Nakikinig ng kwento, one way na pwede natin silang na pwedeng madaling gawin is, okay, makinig ka. Habang nakikinig ka, so listen, o iguhit mo yung naririnig mo, or iguhit mo yung tauhan sa kwento. Okay? Again, ang emphasis dito is not kung anong hitsura, kahit stick figure lang yon. Basta, yun yung drawing niya. Dun sa base sa narinig niya. Because we want them to actually visualize what they are hearing about. So, kapag ang bata ay nakakapag-visualize ano ang napakinggan,
maitatawid din yan sa pagbabasa. Kasi ganun din naman ang kailangan gawin sa pagbabasa, reading comprehension. We are supposed to visualize what we read about. At doon, we're able to make meaning out of what is heard or out of what is read. Okay? Pagkatapos, so maaring iguhit. Pagkatapos iguhit, doon sa mga items na nasasagot yung mga tanong tungkol sa tauhan, sa pinangyarihan o tungkol sa mga pangyayari, maaring gamitin kasi yung mga drawing nila. So ano yung dinrawing mo? Sino yung dinrawing mo? Magkakaroon ka na ng observation tungkol sa nakuha ba niya kung sino-sino ang mga tauhan. O ano ito? Saan ito? Pag sinabi niya or dinescribe niya kung saan, kung ano man yung lugar na nasa larawan niya, masasabi natin na naalala din niya yung tungkol sa pinangyarihan. Pinangyarihan. At kung maikwento pa niya na, ito kasi yun, ito yung nung kinain ni Pikpakbom yung karne na may lason. Ayan, ito yon. Okay, so yun yung makikita natin na okay, may naaalala siya ng mga halagang pangyayari. Dahil bakit merong makinig, draw, tell, or write? So, later kung pwede nang magsulat. Dahil hindi lahat maaring nakakapag-retell. Kasi yung una kong nalagay dyan, listen and retell. Pero merong mga bata na hindi sila ganon kabilis bilis mag-retell or ganon kagaling yung oral language. Kung minsan kailangan meron din silang, may magja-jump start ng kanilang pagkukwento, pagsasalaysay. So kung minsan yung drawing ay maaaring gamitin. Meron naman baliktad. Meron naman na hindi talaga nila kaya mag-drawing or ayaw nilang mag-drawing. So after makinig, kwento ka agad. So depende, kailangan ding i-balance natin. Again, dito papasok ngayon yung mga reminders ninyo or mga guides ninyo para sa mga magulang na sa pagkakataong ito, hayaan silang makinig. Kung kaya nilang iguhit yung kanilang napakinggan, iguhit, tapos pag-usapan pagkatapos. Kung hindi, makinig, pagkatapos pag-usapan yung napakinggan. So, ganun maaring gawin. Gamitin yung checklists. Okay? Hindi siya one activity per item. Kung hindi, meron kang isang listening activity. At sa listening activity na yon, maaring maraming items ang pwede ninyong mapasadahan. Okay? Again, maaring pakikinig ng kwento. Pero ano-ano pa ba ang mga paraan na nakikita natin na na naiintindihan ng mga bata yung kanilang napakinggan. So ito yung kapag nakakasagot sila, ito yung kapag nasusunod or nagagawa nila ang mga verbal instructions, kapag nagagamit nila yung dati nilang narinig o natutunan sa mga pinag-uusapan. Kasi kapag on topic ang kanilang response, nagkukwentuhan, tapos, alam ko yan. So nagagamit nila yung dati nilang natutunan. Then alam natin na nag-iisip kasi nare-relate siya, nako-connect siya sa pinag-uusapan ngayon. Okay? So may attention at merong pagpoproseso sa naririnig sa ngayon at naiko-connect sa dati nilang napakinggan or natutunan. Okay? Next slide. Tatlo lang naman tong slide. Ayan. So, again, we observe in the natural setting. So, paano, kailan, yung mga items na nasusunod yung mga tuntunin or panuto or is able to follow one-step instruction or 1 to 2 steps instruction, instead of giving yung kahit
kung ano-anong mga instruction, pwede nating sabihan na, kapag tuwing bago kumain, maaring bigyan ng mga panuntunan yung mga bata na, kunin ang maglamesa na o kunin ang mga plato at ilagay sa mesa. So, kapag nagawa nila yon, pwede namang i-check na yan, no, sa checklist natin. Okay, on a daily basis or on a weekly basis, kung ano man na nagawa ba nila o hindi. Kailangan ba ng tulong o hindi? Kailangan bang ulitin? Ilang beses kailangan ulitin bago nila magawa yung instruction. Okay? So, yun lang naman ang kailangan nating tingnan sa paggamit ng checklist when we plan activities. Again, we have one big activity that might allow us to already observe different items. And then two, we'll look at ordinary daily activities that can be used as opportunities to observe kung nagagawa nila. Siguro kanina, meron lang akong gustong linawin dun sa sagot na sa formative hindi nire-record at yung summative nire-record. I guess you're referring to grades, no? Pero siguro dito gusto ko lang i-emphasize na lahat nire-record natin kasi we observe and then we record by checking, no, the checklist. Para lang natin makita na ay oo nagagawa or hindi pa or nagagawa ng mag-isa consistent 100% of the time. At ito, kailangan pa ng tulong. Ganon. So, may record din yun. Siguro ang implication lang siguro sa grading. But I just want to emphasize na nire-record natin lahat yun. Kasi nga ito yung nagbibigay sa atin ng data or information as to ano pa ang kailangan nating gawin. Okay? And yun the reminder na pakikinig ito at yung expectations. Lahat ng mga sinabi kanina ni Sir JC tungkol sa paghahanda in terms of oral language, ganun din ang kailangan gawin syempre sa pakikinig. Diba? At yung mga napag-usapan natin last week. So, at kailangan din again natin bigyan ng prompts yung ating mga parents, home learning partners, kasi kung minsan hindi naman lahat laging magulang, na ano-ano ang mga pwede nilang sabihin, ano-ano ang mga pwede nilang ipagawa para makita ang mga, para maipakita ng bata yung mga nasa checklist, at ano-ano ang maaari nilang sabihin or gawin sakaling hindi na ipapakita ng bata yung mga expectations na nakasaad sa checklist. Okay, so yun lang po ang for listening comprehension. Thank you. Okay, balik sa akin sa oral lang, sa alphabet knowledge. May alphabet knowledge pa. Pasadahan lang natin ng mabilis, no? Napatay ko. Sorry. Hahanapin ko ulit. Teka lang. Gusto mo ako na lang? Paano ba? Sige, please. Sige, habang Mas matagal pag ako. Kasi JC, may nakalimutan ako kanina sa part ko. So habang inaayos ko, so kadalasan, no, balik lang ako sa phonological awareness kasi para transition dun sa alphabet knowledge ni Sir JC. Ang ine-emphasize lang natin dito, again, phonological awareness, pakikinig siya. Wala pa siyang letra. Mahalaga siya na skill, no, na magawa ng mga bata kasi makakatulong itong maitawid ng mas madali kapag nag-alphabet knowledge at kapag nag-word reading na yung mga bata. So, foundation siya for that. Pero hindi rin siya pwedeng ano to? Ngayon, JC, hindi pwedeng i-skip si phonological awareness at dumiretso sa alphabet knowledge. Okay, go! Okay. So, nabanggit ni Teacher Georgie alphabet knowledge.
pasadahan lang natin no ng mabilis kasi ito tingin namin ito yung pinakasikat na domain no. Ang mga kinder grade 1 teachers no talagang gamay na ito. So konting mga reminders lang po. Doon sa ating MELCs, ito yung mga ito na yon. Ito na yung mga competencies na nakalagay na may kinalaman sa alphabet knowledge. So tandaan lang po na kapag sinabing alphabet knowledge, nasusulat ay napapangalanan, na bibigyan ng tunog at nasusulat ang lahat ng mga titik ng alpabeto. No, so sa kinder, kung titignan mabuti, inaasahan na ang bata ay mabibigyan niya ng pangalan at maisusulat yung mga titik. At sa grade 1 naman, doon siya inaasahan na magbibigyan ng tunog. At least for sa Filipino, no? So, kung reminder din, kung kaya naman no, na mabigyan ng tunog ang kung kayang ituro no, ang tunog sa kinder, maari namang bigyan na ng tunog, no? Although masasagasaan naman to sa incidentally, masasagasaan to sa PA, no? Alam na niya yung ano, yung na-recognize niya yung A as A at na sa kanyang isipan no, at nabibigyan niya yung kanyang A no ng tunog. So dito yung bibigyan na natin ng symbol kasi no. So hopefully by the end of grade 1 no magagawa na niya ang lahat ng ito. So ang mga activities sa AK, alphabet knowledge. So nandiyan ang games, ang songs, no, especially sa kinder. Tapos may mga activities na nagfo-focus sa sequence, ibig sabihin doon sa ABC, no, hanggang Z. So sana hindi natin bigyan masyado ng focus ang sequence kasi sa totoong buhay hindi naman yun ang kailangan, hindi po ba? Ang gamit po ng alphabet knowledge ay kapag pinagsama-sama na yung scrambled na yung mga letters na ito sa loob ng isang salita, ay sana magamit niya yung kanyang alphabet knowledge no sa pagbasa. So yun yung kahinatnan ng alphabet knowledge. So hindi masyado mahalaga yung pagkatuto ng sequence no ng ABC no sa kanyang pagkilala sa mga letters. Okay? Tapos, pag nagpaplano tayo, sa Filipino, meron tayong ginagamit na sequence gaya ng ang marungko, no? So, gamitin natin ito kasi nakatuhog to sa phonics. Hindi po ba? Later on, meron siyang phonics component, no? Kaya, mas efficient, no? Kapag meron tayong sequence na gagamitin. Tapos wala nang ibang paraan na makilala ng mga bata yung pag name, sound at write ng mga letters natin kundi sa pagme-memorize. Ang memorization po ay key no sa pagkilala no ng mga alpabeto. So kung nakikita nyo na hindi niya naalala o bakit hindi niya papangalanan, hindi niya nabibigyan ng tunog yung mga salita, no, yung ating mga bata, pwedeng silipin no ang memory. Baka hindi niya ma-access kasi yung mga ito no sa kanyang tinatawag tayong working memory, hindi niya na-access itong mga information na ito kaya hindi niya nagagawa ang pagpangalan at pagtunog ng mga titik natin. Okay? Ayan, nabanggit ko na, it won't hurt to introduce letter sounds in kinder. If there's, kung kaya po, no, kung kaya, maari na pong i-introduce ang letter sounds with the symbol sa kinder. Kasi, yeah, makakatulong to later on. Okay, so
Natapos din natin yung panayam ng tatlong ating mga speakers, no? So para po dun sa mga highlights, ano po ba yung mga naalala niyo mga highlights? Ito po yung ilan, no? Tandaan po natin, the checklist is more of a formative tool, no? At hindi po lahat, sabi din po, hindi lahat ay magagawa sa first quarter o sa second quarter o sa taong ito. Isa po sa highlights natin. Then isa pa po, ang checklist ay para matukoy kung ano na ang kaya at ano pa ang kailangan mabigyang pansin. No? So bakit kailangan i-record? Nire-record po natin, hindi para bigyan ng grade, no? Kundi para malaman natin ano pa ang ano ang kaya, ano ang hindi pa nagagawa ng bata, na kung saan pwede po natin siyang matulungan, no? Then, isa pa po, lahat po na activities ay kaya pong i-observe sa bahay. So, i-orient lang po natin ang ating mga parents or mga guardians, mga kasama na sa bahay, para at least alam nila, para magabayan ang ating mga bata sa bahay. So, isa pa po, halos katulad din po ito ng ECCD sa kindergarten. So, sure po ko na yung mga kindergarten teachers dyan, alam na alam kung paano po nila gagawin yung checklist na yan. Sa pa po, hindi po natin pwede skip ang phonological awareness. Kailangan po ito para po malinang natin ang alphabet knowledge ng bata. So maliwanag po lahat ng pagpapaliwanag ng ating mga speakers tungkol sa paggamit ng ating checklist, no? Okay. So next po, ma'am. So, yung kabuoang checklist po ay ipapadala po nila Ma'am Bukirin at Ma'am Ramos sa mga coordinators. Yung natanggap niyo po kahapon, kulang po yun. Kasi may mga tinanggal po kami doon para lang po kasi yung pinadala po namin kagabi sa inyo, para lang po yung sa output, no, nagagawin ng mga teachers sa bawat school. So, yun po. Pero yung ipapadala po nila Ma'am Bukirin at ni Ma'am Ramos, kompletong-kompleto na po yung checklist na yun. Next po, Ma'am. So, ito lang po. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Thank you po. Ayan. Thank you, Ma'am Kadayana, for sharing to us your topic. I hope marami na pong natutunan ng lahat, simula sa assessment, phonological awareness, oral language, listening comprehension, and alphabet knowledge. Ayan po. Ako po mismo, marami po talaga akong natutunan. And if you are still with us, pa-emoji nga po muna sa ating live chat kung talagang nandyan pa kayo. Ito po ako, nag-aabang po ng inyong mga emoji. Smile, happy, angry. Wag naman pong angry. Okay, at this moment po, we will be having our wellness break po muna. Please be back at 3 p.m. Good afternoon.
And we're back. I think everybody is now ready for the next part of our program. Okay, bago po tayo mag-proceed, maraming salamat po sa nag-emoji. Sa lahat po nag-emoji. 200 po yan lahat na bilang ko po kanina. Now, let us have the presentation of outputs coming from our K-3 teachers in our division. Ang pinaghirapan ng ating mga kaguruan kagabi at kaninang umaga. So, to our first presenter, English po muna, then followed by Filipino subject. Let us hear it from a teacher 3, kindergarten level from Epifanio de los Santos Elementary School, Miss Gemma Gloria S. Abalos. Magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po ako upang ibahagi sa inyo ang output at checklist na mula sa aming mga natutunan sa 2 araw na beginning reading webinar series na ipinagkaloob po sa atin ng ating SDO Pasay. Ang mga output at checklist pong ito ay bunga ng pagtutulungan at kolaborasyon po namin ng aking mga kapwa-guro sa kinder ng Epifanio de los Santos Elementary School na sina Ginang Narcisa Diaz at Binibining Eunice Hestre, at sa gabay at patnubay po ng aming masipag na master teacher na si Ginang Jocelyn de la Rosa at ang aming mabait at mahusay na punong guro na si Ginang Mabel Cisalanyo at ganun din po sa gabay at patnubay din po ng aming PSDS sa Cluster 1 na si Ginang Evelyn Ramos. Maraming salamat po, ang lahat pong ito ay para po sa bata at para po sa bayan. Narito po ang sample ng mga kindergarten activity sheets na amin pong nagawa. Ito po ay tungkol sa phonological awareness. Ang pagpapantig o paghahati-hati ng mga salita o pagbilang ng mga pantig sa isang salita ay isa sa mga kasanayan na dapat matutunan ng ating mga kinder pupils. Ang layunin ng ating pagsasanay o activity sheet ay ang bata ay nabibilang ang pantig sa mga salita o nakapagpapalakpak o natatapik ang mesa ayon sa bilang ng mga pantig sa salita. Paalala, gabayan ng mga bata sa pagsagot sa bawat activity. Patnubay at gabay ng magulang o tagapag-alaga ay kailangan. Mahalaga po na meron tayong ganyang isinusulat sa ating mga activity sheets bilang gabay para sa ating mga magulang ng mga estudyante po natin. Narito ang Activity 1. Ang pamagat ng ating Activity 1 ay kunin at bilangin. Ang mga kagamitan sa activity ito ay mga kutsara, maaaring plastic o kaya yung mga stainless. Pamamaraan, pakinggan ang mga salitang sasabihin ng guro. Ikalawa, bilangin ang mga pantig sa salitang narinig. Ikatlo, ipakita ang iyong sagot gamit ang kutsara na ginamit na pambilang sa bawat pantig. Babanggitin ng guro ang unang salita, ang salitang nanay. Kapag narinig na ng bata ang salitang nanay, kukuha siya ng kutsara at sa pamamagitan ng kutsara, bibilangin niya ang pantig ng salitang nanay. Maaaring ulitin ng guro ang salitang nanay hanggang sa makuha ng bata ang bilang ng tamang pantig. Ang tamang kasagutan ay 2 pantig. Dapat ang bata ay makakakuha ng 2 kutsara at kanya itong ipapakita sa guro. Ang ikalawang salita ay pamilya. Kapag narinig muli ng bata ang salitang pamilya, siya ay muling kukuha ng kutsara
at bibilangin ang pantig sa pamamagitan ng kutsarang kanyang hawak-hawak. Ulitin muli ang salitang pamilya. Ang tamang kasagutan ay 3 pantig. Dapat ang bata ay makakuha ng 3 kutsara bilang katumbas ng 3 pantig sa salitang pamilya. Ang ikatlong salita ay salitang bunso. Muli kukuha ng kutsara ang bata at bibilangin niya ang pantig sa pamamagitan ng kutsara. Ang tamang kasagutan ay 2 pantig. Dapat makakuha ang bata ng 2 kutsara at ito ay ipapakita niya sa kanyang guro. Ang ika-4 na salita ay salitang tatay. Muli kukuha ng kutsara ang bata at gagamitin ang kutsarang ito upang bilangin ang pantig sa salitang tatay. Ang tamang sagot ay 2 pantig. Dapat ang bata ay makakuha ng 2 kutsara at muli niya itong ipapakita sa guro. Ang ikalimang salita ay ate. Muli kukuha ng kutsara ang bata at sa pamamagitan ng kutsara ay bibilangin niya ang pantig ng salitang ate. Ang tamang sagot ay 2 pantig. Dapat muling makakakuha ng 2 kutsara ang bata at ipapakita niya ito sa guro. Ang ating activity 2 ay makinig at bilangin. Ang materyales natin ay flashcard gamit ang cardboard o karton na may bilang 1, 2 at 3. Pamamaraan. Pakinggan ang salitang babanggitin ng guro. Sabihin sa bata na bibilangin niya kung ilang pantig ang kanyang maririnig sa salitang sasabihin ng guro. Itataas ng bata ang flashcard nang may wastong bilang ng pantig. Sasabihin ng guro ang salitang aso. Pakikinggang mabuti ng bata ang salitang binanggit ng guro, aso, at hahanapin niya ang flashcard na may bilang na 2 dahil ang aso ay may 2 pantig. Babanggitin ng guro ang salitang pusa. Pakikinggang mabuti ng bata ang salitang pusa at bibilangin niya ang pantig nito. Hahanapin niya ang flashcard na may bilang na 2 dahil 2 pantig mayroon ang salitang pusa. Ikatlong salita ay palaka. Palaka. Muli, bibilangin ng bata ang mga pantig ng salitang palaka at kukunin niya ang flashcard na may bilang na 3 sapagkat 3 pantig mayroon ang salitang palaka. Ang susunod na salita ay salitang isda. Bibilangin ng bata ang pantig ng salitang isda. Kukunin niya muli ang flashcard na may bilang na 2 dahil 2 ang pantig ng salitang isda. Ngayon naman ang salitang kabayo. Muli, kukuha ng flashcard na may bilang 3 ang bata dahil 3 pantig mayroon ang salitang kabayo. Ang activity 3 natin para sa phonological awareness ay ang pantigin at hanapin. Pamamaraan. Ihanda ang mga kagamitan tulad ng lapis, pambura, krayola, papel at bag. Kalawa, makinig sa sasabihing salita ng guro. Ikatlo, ipalakpak ang kamay sa bawat pantig ng salitang maririnig. Sabihin ng bata kung ilang pantig mayroon ang salitang nabanggit. Ikalima, hahanapin at ipapakita ng bata ang gamit na binanggit ng guro. Sasabihin ng guro ang salitang krayola.
Crayola at bibilangin ng bata sa pamamagitan ng palakpak ang mga pantig ng salitang Crayola. At sasabihin ng bata ang bilang na 3 sapagkat 3 ang pantig ng salitang Crayola. Pagkatapos nito, ay hahanapin at ipapakita ng bata ang Crayola sa guro. Muli, sasabihin ng guro ang salitang bag. Gamit ang pagpalakpak ay bibilangin ng bata ang pantig ng salitang bag. Sasabihin ng bata ang bilang na 1 dahil 1 ang pantig ng salitang bag at kukunin niya at ipapakita sa guro ang kanyang bag. Sumunod na salita ay lapis. Muling papalakpak ang bata at bibilangin kung ilang pantig ang lapis. Sasabihin sa guro ang bilang na 2 at ipapakita sa guro ang lapis. Ang susunod na salita ay papel. Muli, papalakpak ang bata at bibilangin ang pantig ng salitang papel. Sasabihin sa guro ang bilang na 2 dahil 2 ang pantig ng salitang papel. Muli, ibibigay sa guro o ipapakita ang kanyang papel. Ang susunod na salita ay pambura. Muli, papalakpak ang bata ng 3 beses sapagkat ang pambura ay may 3 pantig. Sasabihin niya sa guro ang bilang na 3 at ibibigay niya rin o ipapakita ang pambura. Narito naman ang checklist para sa panimulang pagbasa. Narito ang pangalan ng bata. Gabay, lagyan ng check ang column batay sa naging resulta ng performance sa mga kasanayang ipinagawa sa bata. Narito naman ang kasanayan, phonological awareness. Ang bata ay nabibilang ang pantig sa mga salita o nakapagpapalakpak o natatapik ang mesa ayon sa bilang ng mga pantig sa salita. Sa unang column, narito ang pangalan ng aktibidad at narito ang mga aktibidad na ginawa natin sa una, kunin at bilangin. Ikalawa, makinig at bilangin. Ikatlo, hawakan at pantigin. Sa ikalawang column naman, makikita natin, oo, nagagawang mag-isa. Kung nagagawang mag-isa, lagyan natin ng check. Sa ikatlong column, minsan, nagagawa ng may tulong. Kung yun ang yung naobserbahan, yun ang lagyan nyo ng check. At hindi nagagawa kahit may tulong. Kung yun ang nakita nyo sa bata, yun lang lalagyan nyo ng check. At tandaan natin mga kaguro, kung ito ang na-checkan natin, na kahit na may tulong pa ay hindi niya nagagawa ang gawain ito ng pagpapantig. Ito ang tinatawag ng red flag na. Sabi nga ni teacher or ni Ma'am Cordayona na dapat natin itong pagmasdang mabuti. At tingnan nating mabuti ang kakayanan ng mga batang ating hinahawakan. Sapagkat itong phonemic awareness, phonological awareness, ito ang pundasyon upang ang ating mga estudyante ay makabasa. Kaya dito pa lang, kung hirap na sila, mas mahihirapan na sila sa susunod pang antas ng ating pag-aaral. Narito naman po ang ikalawang kasanayang kailangan nating malinang sa ating mga estudyante, ang kanilang oral language. Ang activity natin ay may layuning nagsasabi ng I love you, Mama, I love you, Papa. Muli, meron tayong paalala. Gabayan ang mga bata sa pagsagot sa bawat activity. Patnubay at gabay ng magulang o tagapag-alaga ay kailangan. Ang ating activity 1 ay dugtungan natin. Mahal ko ang aking pamilya. Pamamaraan. Pagmasdan ang larawan. Sasabihin ng guro ang simula ng pangungusap at gagayahin ito ng bata at dudugtungan niya ito ng angkop na salita ayon sa larawang nakita. Mahal ko si tatay
dahil gagayahin ng bata ang salitang mahal ko si tatay dahil at titingnan niya ang larawan kung ano ba ginagawa ng kanilang ama o ng kanilang tatay. Maaaring isasagot nila ay dahil nagtatrabaho siya para sa aming pamilya. Ang pangalawang salita o pangungusap, mahal ko si nanay dahil maaaring isasagot ang bata, mahal ko si nanay dahil inaalagaan niya ako base sa larawang kanyang nakita. Base sa ikatlong larawan, sasabihin ng guro, mahal ko si nanay dahil, gagayahin naman ng bata, mahal ko si nanay dahil, base sa larawan, ipinagluluto niya ako. Ikaapat na larawan, babanggitin muli ng guro, mahal ko si tatay dahil at uulitin muli ng bata. Mahal ko si tatay dahil nakikipaglaro siya sa akin. Muli ang susunod na gawain, sasabihin ng guro, mahal ko ang aking pamilya dahil, gagayahin muli ito ng bata. Mahal ko ang aking pamilya dahil, dudugtungan niya ito, maaaring sabihin niya dahil mahal nila ako. Sa pamamagitan nito, natuturuan natin ang ating mga mag-aaral na makapagsabi ng tamang mga salita at pangungusap. Sabi nga ni Sir Jose Pascual, dapat maging good language model tayo bilang mga guro. Gagabayan natin at tuturuan natin ang ating mga estudyante na makapagsalita ng tamang salita at tamang pangungusap. Ang activity to natin para sa oral language, iguhit at ikwento mo. Ang mga materialis natin ay lapis, papel at krayola. Pamamaraan, gumuhit ng mga bagay na nagpapakita ng pagmamahal mo sa iyong nanay o tatay. Ikwento mo sa harap ng iyong mga kaklase, guro o magulang kung ano ang iyong iguhit at kung bakit mo ito naiguhit. This activity will provide opportunities for the child to talk and express their ideas and feelings. Sa pamamagitan ng pagbibigay natin ng ganitong activity na pagguhit at pagpapaliwanag ng kanilang iginuhit, ay nabibigyan natin ng pagkakataon ng bata na sabihin ang kanyang nasa sa loob, kung ano ang kanyang naiisip, kung ano ang kanyang nalalaman, at kung ano ang kanyang nararamdaman. Sa pamamagitan nito, mahahasa natin ang kanilang oral language. Para naman sa Activity 3 ng oral language, ang pagtulong ay pagmamahal. Pamamaraan. Una, pagmamasdan ang mga larawan. Ikalawa, piliin sa mga larawan ang nagpapakita ng pagmamahal sa pamilya. Lagyan ito ng check. Ikatlo, tatanungin ng bata kung bakit niya napili ang mga larawan. Ipaliwanag ang iyong kasagutan. Ikaapat, tatanungin muli siya kung bakit hindi niya napili ang ibang larawan. Ipapaliwanag niya ang kanyang opinyon. Narito ang mga larawan. Piliin sa mga larawan ang nagpapakita ng pagmamahal sa pamilya. Lagyan ito ng check. Maaaring lagyan niya ng check ang nagwawalis na bata, nagpupunas ng mesa na bata, naglalampaso ng sahig, sa tatlong larawan na kanyang napili, maaari mo siyang tanungin, bakit mo napili ang mga larawan? Ipaliwanag ang iyong kasagutan. Isa-isa niyang ipapakita yung larawan o tuturo at ipapaliwanag niya kung bakit iyon ang kanyang napili na magpapakita ng pagmamahal sa kanyang pamilya. Mayroon siyang hindi napiling mga larawan. Maaari mo rin siyang tanungin kung bakit niya hindi napili ang ibang larawan at maaari niyang ipaliwanag ang kanyang opinyon. Sa pamamagitan nito ay
Nahahasa o napapractice ng bata ang pagsasalita. Naipapaliwanag niya ang kanyang saloobin at ang kanyang mga nararamdaman. Narito naman ang checklist para sa panimulang pagbasa. Narito ang pangalan ng bata, gabay, lagyan ng check ang column batay sa naging resulta ng performance sa mga kasanayang ipinagawa sa bata. Ang kasanayan ay oral language. Ang bata ay nagsasabi ng I love you mama o I love you papa. Ang pangalan ng mga aktibidad, una, dugtungan natin. Mahal ko ang aking pamilya dahil. Pangalawa, iguhit at ikwento mo. Katlo, ang pagtulong ay pagmamahal. Kalawang kolum narito, oo, nagagawang mag-isa. Ikatlong kolum, minsan nagagawa ng may tulong. Kaapat, hindi nagagawa kahit may tulong. Kalimang kolum, remarks. Kung sa mga activity na ito, nakita mo na nagawa naman niya na maipahayag ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga magulang o pamilya, lagyan mo ng check. Sa ikatlong kolum, kung minsan lang napansin mo na nagagawa niya o nasasabi ang mga kasanayan na banggit, ay dito mo chichikan. Kaapat na kolum, kung hindi niya nagagawa kahit may tulong, hindi niya pa rin masasabi, hindi siya nakakapagsalita ng pagmamahal sa kanyang pamilya, dito naman ang i-check mo. At pagmamasdan nating mabuti kung ang ating mga bata o ang ating mga estudyante ay hindi nakakapagsalita kahit ng pagsasabi man lang ng pagmamahal sa kanyang pamilya. Baka meron siyang mas higit na problema. Meron siyang potential problem na dapat nating i-address o dapat nating mas tingnang mabuti upang matulungan natin ang bata o ang ating estudyante. Kaya napakahalaga ng mga checklist na ito para maging batayan natin sa pagkatuto ng ating mga estudyante. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Thank you, Ma'am Abalos, for that great presentation. Pwede po ba nating bigyan ng virtual clap ang ating first presenter? Galing po ang presentation nila sa Epifanio de los Santos Elementary School, presented by Miss Gemma Gloria S. Abalos. Pwede po tayong mag-comment down sa live chat ng congratulations or virtual clap. Thank you very much po. To our second presenter, let us hear it from a grade 1 teacher of Maricaban Elementary School, Miss Cyril Irish B. Cojeda. Good afternoon, everyone, especially to our Dr. Imelda Bukirin, Ma'am Evelyn Ramos, Dr. Namina Haji Yunos, and Ma'am Eden Joquino. So let us just have a walkthrough about listening. Always remember that listening is an active process. It could be sometimes passive, but at the end of the discussion, it's still an active process. Listening is a two-way process. It could be interactional. It is a two-way process. Participants alternate positions as a sender and receiver. And for transactional, still a two-way process with different components, such as channel, noise, message, and worldview, or the experience about the message given. Under the listening comprehension, we recognize the speech under phonological awareness, understand what words mean under the unlocking of difficulties, understand sentences structures, oral language and grammar or the syntax, and also connecting new information to prior knowledge and experiences. So if the listener have their experience, they can give feedback or insights while listening to a certain story or a certain narratives. So this is the process of teaching.
under listening. I will give you 4 steps, each under for teachers via online, and then later on I will give you process of teaching for parents on modular learning. So we have 4. Under it is objectives based on MELC, or the most essential learning competencies, and we must focus on listening competencies. And then we have the pre-reading, during reading, and post-reading. Why we use the reading, not the listening? Because we are the one who reads the narratives, the articles, the stories, and the learners are the one who listens. Pre-reading, under the pre-reading, we have use an application suited for online learners. And later on, I will show you different online and offline applications that teachers can use for us to be more simplified and more capable in using the technology. Number 2, pre-teach vocabulary. Which words, or it could be word, needs to be unlocked. So this is moreover for unlocking of difficulties. We can use online applications or even offline applications. Number 3, under the pre-reading, we have the introducing the material. It could be real time. We can use the read aloud, the oral, or it could be also the pre-recorded audio, or it could be pre-recorded video materials. Next one is during reading. And during reading, story time. You can have already your instructional materials via real time, live, like this one that we are having now, or it could be also pre-recorded audio and video recordings. We can also have realias for that. Next is for the post-reading. Under the post-reading, we have the evaluation. Because we are beginning, we cater beginning readers, we tend to have formative assessment. More on formative assessment, not on summative assessment, but yes, we could still have summative as well. But I would like to emphasize that we should focus on listening comprehension questions. Under the listening comprehension questions, we tend to use the WH questions and also the LOTS, the lower order thinking skill, because we are catering beginners, especially grade 1 learners. Now, these are the samples of learning applications, communication platforms that we can use as a teachers, and now we are still using it as of this moment. We have the Google Meet, Messenger, Zoom, and even MS Teams. We also have the online learning materials such as the DepEd Commons, Quizzes, Kotobi, Wondershare Filmora. For this one is for the video editing, and the other 3 are for the online materials that the learners can use for listening and for different activities. Also, we have the offline learning material. If the learners are not capable of having the internet connection at all, we can still use the MS Office because we can send materials to the learners. Also, hot potatoes, and especially PDF files and also the video files. Next, let us move on to the process of teaching for parents via modular. So this one, still the same. We have 4 steps. Still, we have for number 1, objectives based on MELC, focus on listening competencies. Number 2, pre-reading, use an application suited for modular learners. So now we have the differentiations of what is the difference between the online learners and the modular learners. Number 2, pre-teach vocabulary, which words needs to be unlocked. Under it, instead of using the online or offline materials, we can use already the traditional way. We as the parents, or the one who teach, or the one who will be the facilitator of the learners inside their homes, they can use word walls,
vocabulary notebooks, word cards, even whiteboards, even the scratch of papers, the old notebooks, we can use them. Another one or under it is the introducing the material. This is when you already, before you read the certain material, you read first the title, the publisher, it could be also the date and when and where the copyright it is. So we can use the printed materials. Later on, I will give you some examples. During reading time, that's for number 3. During reading time, that's already the story time. This one can be also that the parents can use already the printed materials that we have. Example, the supplementary materials that we have, the modules that we have already, storybooks, picture books, textbooks. And last for number 4, post-reading. Still the same evaluation, more on formative assessment. Let us have listening comprehension as well. And under that is oral communication. How can the learner facilitator or the parents itself know that their children or that their child can have can did understand the lesson itself? By how? Talk to them, ask them. We have the oral communications and also the traditional pen and paper test. Just try them out. Talk to them is the key. Next one. So these are the samples of learning materials under the printed. We have the textbooks, modules, journals, periodicals, picture books. Why we have picture books? Because we are still catering beginner learners. And also, as a teacher, we can provide the parents via group chat or via Google Classroom. We can provide them online. And then the parents can provide them. It could be reused materials, it could be printed ones, depending on the parents itself already. Next is the instructional materials. We can have word walls, word cards, vocabulary notebooks, graphic organizers, and realias. What things can you see inside your home can be also your instructional materials already. Okay, so this one is the teaching process already. One is the objectives. This is based on the grade 1 module that I've created. Under it is the objective. Listen to short stories or poems and identify the speaker in the story. We have the pre-reading. I use the material word wall. You can create word wall online, offline, or even the traditional. For examples, we have soccer, tough, coach. Another words to be unlocked, grocery store, clerk, then aisle. During reading, this is the exact material that I've used in a certain module. We have, or a certain activity, we have the during reading. So as you can see, this one is a short story about Bruno, 9 years old, and loves playing soccer. That's why if you go back, we have soccer, puff, and coach. Another text is about Elsa. Elsa at the grocery store. That's why we have under word wall, we have grocery store, clerk, and aisle. And of course, after that, you can ask your learners. It is already under the post reading. As you can see, I just use the WH questions who, because if you go back to the objectives, we're just talking about identifying the speaker. So we are talking about, it could be the character itself, the animals, or it could be inanimate objects, certain narrative text, or even the author of the article. Listening comprehension is important in concept building and reading comprehension as well. Slowly, you go over with listening, go over with reading, go over with writing,
and go over also with the viewing. Listening comprehension is the start. May develop also, and in listening comprehension, it may develop through technology integration. That's why we use the online. And of course, listening comprehension can be strengthened at home. Okay, last part. So before I end our presentation, I will just give you a quotation. Listening is a prerequisite of comprehension. If you don't listen, you will not comprehend anything. That's all. Thank you. Thank you po. Thank you, Ma'am Cojeda, for your wonderful presentation. Another round of applause po from grade 1 teacher. Congratulations po. Alam niyo po ba na kagabi lang po ito talaga inassign sa kanila at natapos po nila ng kaninang umaga. So napakagagaling po talaga ng teacher ng Pasay City. Ayan, so we will be showing you another presentation from Padre Burgos Elementary School. Yan po ang kanilang output. Ayan. So, yun po. So, kindly read na lang po. Ayan. Palakpakan rin po natin ang Padre Burgos Elementary School. Thank you po sa inyo. And now, let us have the presentation of outputs from grade 2. Let us have first the English subject, grade 2 level from Timoteo Paes Elementary School, Miss Lilia H. Serna. This will be followed by Filipino subject na rin po ng grade 2 level by Miss Evelinda Biruedas of Andres Bonifacio Elementary School. Good afternoon, everyone. This afternoon, I will present to you the assigned task to Timoteo Paes Elementary Grade 2 teachers, headed by our master teacher, Miss Yolanda A. Banog, and to our very supportive principal, Ma'am Glenda D. Tabakirao. The topic assigned to us was to use words that are related to self, family, community, and school. These are the activities that are suitable to our grade 2 learners, which is very essential in oral communication skills and can be easily taught to our parents and other home learning partners. The first activity, which as you can see in the screen right now, is all about myself. Okay, so this activity, the learner will introduce himself or herself by this guiding activity by telling his name. All right, and then how old is our learner, and then the birthday, how the grade, okay, I mean grade 2. So and then the hobbies, and then followed by his favorite, okay, and then followed by the color, okay, the food that he likes or she likes, and the animals that or the pet that she wants or she likes, or favorite pet. All right, and then when I grow up, I want to be, or their ambition in life. And this activity is focused on personal information of a learner. And then in activity 2, we have also it's all about my family. Okay, the teacher will introduce, or I mean the learner will introduce his or her own family member by telling his mother's name. Or okay, so at first he's going to introduce first himself or herself, and then by father's name, mother's name, sisters, brothers, or younger siblings. All right. So this activity is focused on
oral communication. It focus also the family member of the learner. So the third activity is all about our community, or is all about my community. So since the community is very broad, a broad topic, we decided to make an activity which is common and can be easily answered by our learners, and at the same time can be easily taught by our parents. So at first, so we have here, sige ma'am, so at first we have uh, yan, where do they live? Okay, so that is the first thing that they are going to answer. So where do they live? What do they love to do in their community? What do they have in the community? So it means this is what we call the familiarization about their community. And then, so the fourth activity, we have all about my school. All right. So the learner will also name the school, name her school, and then the teacher as well, or the principal as well, and then the favorite subject of the learner. Okay. And then his best friend, his favorite subjects, his favorite color, and then and what do they love to do? No, what are the things they love to do in school? All right. So these are the activities that being tasked to us, and I do hope that as this activity will develop the oral communication of our learners. Good afternoon to all, and God bless. Thank you. And to our next presentation po from Andres Bonifacio Elementary School, grade 2 level by Miss Evelinda B. Ruedas. Isang mapagpala at maligayang hapon sa ating lahat. Sa hapon na ito, ako ay magpapakita sa inyo ng aming nagawa ng mga kasamahan ko sa grade 2 ng Andres Bonifacio Elementary School. Sa gawain sa Filipino 2, Quarter 1, Week 4, Day 1, na may layunin na gagamit ang personal na karanasan sa paghihinuha ng mangyayari sa napakinggang teksto o kwento. Alam niyo ba, sa araw-araw, tayo ay nakakaranas ng iba't ibang sitwasyon o pangyayari? At dahil ito ay katulad sa mga personal na pangyayari sa buhay natin, tayo ay nakapagbibigay ng hinuha o hula sa maaaring mangyari. Gawain 1. Ang gawain na ito ay pag-aalam sa level ng mga bata kung sila ay nakakagawang mag-isa o minsan na nakakagawa ng may tulong o hindi nakakagawa kahit may tulong. Gawain 1, panuto. Basahin at unawain ang bawat sitwasyon. Hulaan kung ano ang susunod na mangyayari. Sabihin ang letra ng tamang sagot. Unang sitwasyon. Pupunta si Aling Berta sa palengke. Nakalimutan niya ang magdala ng payong. Madilim ang kalangitan nang siya ay umalis ng bahay. Nasa kalagitnaan na siya ng daan nang biglang bumagsak ang malakas na ulan. Ano kaya ang mangyayari kay Aling Berta? A. Siya ay mababasa ng ulan. B. Hindi siya mababasa ng ulan. C.
maglalakad ng maayos si Aling Berta. Sa palagay ninyo, ano ang tamang sagot dyan? Tama. Titik A. Siya ay mababasa ng ulan. Ano ang pinagbasihan ninyo sa inyong sagot? Magaling! Dahil sa inyong karanasan, kaya kayo ay nakasagot ng tama. Pangalawang sitwasyon. May dalang buto ng kamatis si Aya. Kumuha siya ng paso at pala. Pagkatapos ay pumunta siya sa kanilang likod bahay. Ano kaya ang pwedeng gawin ni Aya? A. Magtatanim siya. B. Maglalaro siya. C. Magluluto siya. Kailan mo ba ang sagot? Alam mo ba kung ano ang buto ng kamatis? Ang buto ng kamatis ay tinatanim para tumubo ang bagong halaman ng kamatis. O, kung si Aya ay may dala ng buto ng kamatis, sa palagay mo, ano kaya ang gagawin niya? A. Magtatanim siya. B. Maglalaro siya. C. Magluluto siya. Maagang pumasok si Ana sa paaralan. Wala pa ang kanyang guro at mga kamag-aral, kaya naglinis muna siya ng buong silid-aralan. Ano ang gagawin ng guro niya kapag ito ay dumating? A. Magagalit at pinakialaman ang silid-aralan. B. Matutuwa ang guro. C. Magsasawalang kibo lamang ang guro. Lisa, ano kaya ang mararamdaman ng guro dyan? Sa palagay mo, ano kaya ang mararamdaman ng guro kapag siya ay pumasok na malinis na ang silid-aralan? C. Magsasawalang kibo lamang ang guro? May iba pa bang sagot dyan? Magaling! Matutuwa siyempre ang guro dahil malinis na ang silid-aralan. Ngayon ay pwede na nating pagpangkat-pangkatin ang bawat bata depende sa level ng kanilang pagkatuto. Ngayon, para sa gawain ito ay para sa mga bata na hindi nakakagawa kahit na may tumutulong na sa kanila. Siguro dahil hindi pa sila ganon kabilis magbasa o sadyang mabagal lang ang kanilang pagkatuto. Kaya sa gawaing ito ay madali at pwede lang tayong humingi ng tulong sa mga magulang.
Ayon sa iyong karanasan, ano ang maaaring mangyari base sa larawang ito? Unang larawan, isang batang kumakain ng maraming pagkain. Ano kaya ang pwedeng mangyari sa kanya? Tingnan ang pangalawang larawan. Anong oras kaya ng araw na to? Ano ang ginagawa ng bata? At ano ang gagawin niya pagkatapos niya sa ginagawa niya ngayon? Sa pangatlong larawan, ano kaya ang gagawin ng bata at ng kanyang nanay? Sa gawain tatlo naman ay para sa mga nakakagawa ng may tumutulong. Dito, medyo mahirap siya pero madaling maintindihan. Pwede ding humingi ng patnubay sa magulang. Basahin ang bawat mga pangyayari sa hanay A at hanapin sa hanay B ang susunod na mangyayari. Isulat ang letra ng tamang sagot. Sa pang-apat na gawain, ito ay para sa mga batang nakakapagsarili ng gumawa. Dito, sila mismo ang magsusulat ng kanilang sariling hinuha sa maaaring mangyari sa sumusunod na sitwasyon. Dito din ay pwede silang humingi ng patnubay ng kanilang magulang o ng kanilang guro. Ang aking taos-pusong pasasalamat sa mga kasamahan ko sa grade 2, lalong-lalo na sa pagpapatnubay sa akin ng aming grade leader, Ma'am Cathy Segovia, at syempre sa principal ng Andres Bonifacio Elementary School, si Ginoong Linaldo L. Yaquet. At sa inyong lahat, maraming salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Ruedas. Thank you very much po, Ma'am Serna and Ma'am Ruedas, for your lovely presentations. Thank you, grade 2 teachers. You are all wonderful. Can we give them another virtual round of applause? I am sure your master teachers, your co-teachers, and supervisors are all proud of you. So let's move on. Now let us now have the presentation of outputs from grade 3. Let us hear it from a grade 3 teacher of Marcelo Elementary School, Miss Ferliza Reyes. Good afternoon, everyone. So here is our output for today. And before I proceed, let us just give you an overview. So of course, what was assigned to us was the oral language, okay? Of course, it is important that the teachers are fully equipped, or they fully equip students with the skills needed to communicate effectively in the target language so that they can share and exchange their ideas, feelings, opinions, etc. So the activity sheets aimed at examining the development of children's oral communication in English and
the way in which the activities and the teachers were created or expanded students' opportunities for learning. Now let me start the presentation. So again, the what was assigned to us was the oral language, and it talks about family members, pets, toys, foods, members of the community, using various appropriate descriptive adjectives or descriptive words. So the objective develops the oral language and vocabulary development. First activity is they have to talk about the family members. And in this activity, they have to tell or identify who was the family member being described. For example, in number 1, he works for the family. So they have to choose here, and I know for a fact that even the learners can immediately identify who the family member is. And then afterwards, there would be a follow-up session. After they're done with the activity, there would be a follow-up session, okay? And then for the second one, and of course, number 2, she takes care of the children, and we already know the answer for that, which is the mother. Next, he is the youngest member of the family. And then, of course, we all know that. And then they are the young members of the family. And for the fifth one, he is the parent of the mother of the father. So the choices are already written or colored in green so that they can easily identify it. Next one, second activity will be they're going to talk about pets. So in the boxes below, you will find many adjectives you can use to describe the different animals. Now, the question is, can you also come up with suggestions of your own describing the many animals? So in each of the color on this oblong shape, there would be different descriptions or describing words that the students can choose from. And there would be pictures of animals or pets that they have to describe and choose their answer inside the oblong above. Example for the sizes are heavy, light, big, small, little, tiny, tall, short, fat, thin, skeletal, giant, underweight, and wide. For the shape, it's going to be round, square, straight, triangular, oval, sleek, blobby, flat, elliptical, crooked, and wavy. For the color, it's going to be pink, red, orange, black, yellowish, blue, dark, green, purple, white, gray, and brown. And for the speed, it's going to be quick, fast, slow, swift, speeding, rushing, hasty, bustling, rapid, snappy, brief, and springy. You might be wondering, of course, since we're already in the third grade, we are very much aware that all the third grade learners and their vocabulary development has already improved after undergoing several grades from kinder to grade 2. And of course, if there would be questions, the teachers are always online to answer immediately. Now, here are the example of animals. We have the dachshund, the snake, the deer, and others, kangaroo. And this item or this worksheet is out of 10, so times 5, so you can already use it as an evaluation or other things, okay? Next one, the third activity is to talk about foods. So they have to match the picture with the adjectives and number them. So we have the choices here above. It's in the pink box, and that is spicy, boiled, sweet, sour, toasted, stir-fried, roasted, cold, pureed, grilled, blanched, bitter, tossed, baked, crunchy, mashed, salty, minced, steamed, and fried. So they have to write the choices here below. And for the last part, they're going to identify who's who. Now we're going to talk about members of the community. So the direction would be use the word bank below to fill in the community helper in the sentences. Then draw a line connecting each sentence with the correct picture. The choices would be host, hard hat, safe, teeth, medicine, letters, books, and learn. So each and every statement here is describing the community helper. So they have to complete it, and then they have to connect the device that was used by the community helper. Example, a police officer helps to keep us blank. A firefighter uses a blank to put out fires. A doctor gives us blank when we are sick. A builder wears a blank on the day to stay safe.
A librarian helps us check out blank from the public library. And next one, a mail carrier delivers blank to your mailbox. A dentist helps to keep your blank clean. And lastly, a teacher helps you to blank new things in school. Now, if there would be difficulties with the students, we are also providing interactive activities as a follow-up and remediation for the learners. And that concludes our output for the grade 3. Thank you and have a great day. Narinig niyo po yun? Thank you, Ma'am Ferliza, for your lovely presentation. Nakakatuwa po. Idol ko po talaga si Ma'am. Ayan. So, we have witnessed that our teachers in Pasay City are all diligent. Kaya hindi pa naman po siguro huli. Can we give another round of applause to our teachers? K-3 teachers. Alam niyo po, sabi nga po ni Brad Henry, a good teacher can inspire hope, ignite the imagination, and instill a love of learning. So hanggat may mga teachers po na lumalaban para sa kinabukasan ng bata, hindi mahihinto ang pag-aaral nila. So we are called to give hope and cultivate little minds, truly that we are playing a big role in the society's future. So again, good afternoon to everyone. We have now come to the end of our Division Online Beginning Reading Series with the theme, Reskilling K-12 Teachers, Reading Literacy in the Delivery of Instructions. May isa pa po ba? Magandang tanghali po sa may ating isa pa lahat. pala. Ako po si Gina Okay po. IDN M. Ortiz, guro sa ikatlong baitang ng Juan Sumulong Elementary School. Narito po ako sa inyo para i-present ang output po ng grade 3. Ang skills po namin ay oral language at ang layunin ay nagagamit ang mga akmang magagalang na pananalita. Narito po ang gawain isa. Sa gawain ito, hinihiling po ang kooperasyon ng magulang at tagapag-alaga upang matulungan at gabayan ang inyong mga anak sa pagsagot. Panuto, isulat ang mga dialogo sa comic strip sa ibaba na nagpapakita ng paggamit ng magagalang na pananalita. Bilang isa, nakasalubong mo ang iyong guro na maraming dalang gamit. So sa larawang ito, isasagutan ng mga bata kung ano ang dapat isagot or sasabihin ng isang bata sa kanyang guro upang tulungan itong magbitbit ng mga daladala niyang mga gamit. Bilang 2, nabangga mo ang iyong kamag-aral at ito ay natumba. Lalagay ng mga bata kung ano ba ang dapat sabihin ng batang nakabangga at ano naman ang isasagot ng kanyang kamag-aral na natumba. Bilang 3, nag-uusap sa pasilyo ang 2 guro. Kailangan mong dumaan sa gitna nila. Sa bilang na ito, isusulat kung ano ang sasabihin ng bata at ano naman ang isasagot ng mga guro. Narito po yung mga rubric sa paggawa ng comic strip. So sa pamantayan, gamit ng wika, 5 points kapag natutukoy ang lahat ng tamang gamit ng mga gagalang na pananalita sa usapan sa comics. 4 points kapag may isa o 2 mali sa pagtukoy sa gamit ng mga magagalang na pananalita sa usapan sa comics. 3 points kapag may maraming mali sa pagtukoy sa gamit ng magagalang na pananalita sa usapan sa comics at 2 points halos mali lahat ng at hindi nagagamit ang mga magagalang na pananalita sa usapan sa comics. Sa pamantayang wika o gramatika naman, 5 points kapag walang mali sa wika, gramatika, baybay at mga bantas. 4 points kapag may kaunting mali sa wika, gramatika, baybay at mga bantas. 3 points kapag may maraming mali sa wika, gramatika, baybay at mga bantas at 2 points kapag halos lahat ay mali sa wika, gramatika, baybay at mga bantas. Para sa gawain 2, sa mga magulang o tagapag-alaga, markahan ang pagtula ng bata gamit ang comic strip. Panuto, sa harap ng mga kasama sa tahanan, bigkasin ang tula na may damdamin. Narito po ang tula, Ang Batang Magalang ni Daisy H. Lipana. Ang batang magalang ay kinalulugdan.
ng lahat ng tao at maging sino man. Lagi siyang nagmamano sa mga magulang, sa mga matatanda, maging kapitbahay man. Ampo at opo ay lagi niyang sinasabi, laging nasa puso at mananatili. Mahinahon kung sumagot at di maikukubli. Pagiging magalang niya sa nakararami. Salamat po ang sagot niya pag siya ay binibigyan. Paalam, sabi niya, pag siya ay lilisan. Magandang umaga, tanghali, gabi sa nadadaanan. Talagang nakatutuwa ang batang magalang. Narito po ang rubric sa pagbigkas ng tula. So, sa pamantayang organisasyon ng ideya, 2 points kapag mahusay ang pagkakasunod-sunod ng mga ideya. 1 point kapag hindi maayos ang mga ideya. Para sa pamantayang paraan ng pagbigkas, 2 points kapag nabibigkas ang tula ng may damdamin at wastong bigkas. 1 point kapag kulang ang ipinapakitang damdamin at may ibang salita na di maayos ang pagkakabigkas. Para sa pamantayang presentasyon, malinis at maayos ang presentasyon, 2 points. At 1 point naman kapag may kahirapang unawain ang presentasyon. Para sa gawaing 3, sa mga magulang o tagapag-alaga, markahan ang pagsasadula ng bata gamit ang rubrik. Panuto. Sa tulong ng mga kasapi ng bahay, gumawa ng munting dula-dulaan gamit ang mga magagalang na pananalita sa ibinibigay na sitwasyon. Sitwasyon 1. Kumakain kayo. Hindi mo abot ang ulam. Malapit iyon sa ate mo. Ano ang sasabihin mo? Sitwasyon 2. Kaarawan mo ngayon. Binigyan ka ng regalo ng iyong kaibigan. Ano ang sasabihin mo sa kanya? Sitwasyon 3. Nagpasalamat sa iyo ang iyong kaibigan dahil sa ibinigay mong regalo. Ano ang sasabihin mo? Sitwasyon 4. Papunta kang tindahan nang makasalubong mo ang iyong tiyo. Tinanong ka niya kung saan ka pupunta. Ano ang sasabihin mo? Sitwasyon 5. Iaabot mo ang baon ng iyong kapatid, ngunit nagtuturo na ang guro niya. Ano ang sasabihin mo sa kanyang guro? Narito ang rubric sa dula-dulaan. Sa pamantayang organisasyon ng ideya, mahusay ang pagkakasunod-sunod ng mga ideya, 2 points. 1 point naman, hindi maayos ang mga ideya. Kaangkupan ng pangyayari sa sitwasyon. 2 points, maliwanag at angkop ang pangyayari sa bawat sitwasyon. 1 point kapag hindi maliwanag at angkop ang pangyayari sa bawat sitwasyon. Paggamit ng magagalang na pananalita. 2 points, nagpapakita ang dula-dulaan ng magagalang na pananalita. 1 point kapag hindi gumagamit ng magagalang na pananalita sa dulaan. Para sa presentasyon, 2 points, malinis at maayos ang presentasyon. 1 point kapag may kahirapang unawain ang presentasyon. Kami ay gumawa ng self-monitoring tool upang magabayan ang mga mag-aaral sa kanilang mga tahanan. At narito po ang kanilang mga sasagutan. Para sa mag-aaral, ano ang aralin na napag-aralan mo ngayon? Kumusta ka sa aralin ngayon? Alin ba sa mga ito ang madali para sa iyo at bakit? May mga gusto ka bang itanong sa iyong guro tungkol sa aralin? Ilista mo dito ang iyong mga tanong. Para sa sasagutan ng mga magulang, tanong bilang 1, nagawa ba ng iyong anak ang kanyang mga aralin ngayong araw? Narito ang checklist. Nagawa ng bata mag-isa, nagawa ng bata ng may tulong ng iba, at di nagawa. Sa pangalawang tanong naman, kumusta ang pag-aaral ng iyong anak? May mga gusto ka bang iulat o itanong sa kanyang guro? Isulat dito ang iyong mga puna, suwestyon o tanong. Para sa guro, dito ilalagay ang mga komento at ang kanyang mga sagot. Yun lamang po, muli ako po si Ginang IBN M. Ortiz ng Juan Sumulong Elementary School. Marami pong salamat. Maraming salamat, Ma'am Ivy. Pasensya na po at hindi ko natawag ang iyong pangalan. Ang ating pong last na nag-present ay si Ma'am Ivy Ann Ortiz
a grade 3 teacher of Juan Sumulong Elementary School. Congratulations po ma'am to your school. Pwede ba nating bigyan ulit sila ng another virtual round of applause? Ayan po, kung alive and kicking pa po kayo, pwede po kayong mag-comment dyan sa ating live chat ng laban. Laban lang. Gising pa kami. Ayan, so wag po kayong matutulog dahil dadako na po tayo sa ating huling sa huling part ng ating program. So, we have now come to the end of our Division Online Beginning Reading Series with the theme, Reskilling K-12 Teachers Reading Literacy in the Delivery of Instructions. To the school's Division Superintendent, Dr. Loretta B. Torrecampo, CESO 5. To the Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Arturo A. Tolentino. To the CID Chief, Mr. Librado F. Torres. To the Education Program Supervisors, likewise the Public Schools District Supervisors, to our school heads, to the facilitators, and to the teacher participants, good afternoon and welcome po sa ating closing program. To begin with, let us prepare ourselves for a prayer. Panalangin. Amang lumikha, taos-puso kami nagpapasalamat sa buhay na iyong ipinagkaloob sa amin. Salamat sa lahat ng taong iyong ipinadala magmula sa aming pamilya, kaibigan, katrabaho sa sangay ng kagawaran ng edukasyon na matapat na naglilingkod sa bansa at sa iyo. Salamat sa lahat ng mga biyayang nagbibigay sigla at lakas sa amin sa kabila ng kasalukuyang pandemya na ating nararanasan. Hindi ito hadlang upang kami maging instrumento ng karunungan sa mga kabataan. Patnubayan niyo ang mga guro upang magampanan namin ang aming mga responsibilidad at tungkulong nakaangkin sa aming buhay. Bigyan niyo kami ng kalakasan, katalinuhan at kapasyahan upang maitaguyod ang pagsubok ng buhay sa ngalan ng inyong doktor na anak na siyang tumubos ng aming kasalanan. Amen. Good afternoon po ulit sa lahat. Parents give the gift of life and the teacher give the art of living well. Congratulations to all the dedicated and passionate teachers and to our motivated and eloquent facilitators. What we have done from this 3-day webinar will never be in vain. So the Lord sees our labor. Guro, gagawin ng lahat para sa bata, para sa bayan. Now we will move on to the next part of our program, the awarding of certificates to be presented to us by our program supervisor in English, Dr. Imelda V. Bukirin. Okay, thank you, Miss Julie. Thank you, Miss Julie. Good afternoon, everyone. So I hope you're all doing good today. So let me have the presentation and awarding of certificate to the people behind the success of this Division Online Beginning Reading webinar series. So let's begin with, may I have the certificate for the citation? I'm going to read the citation. So, Republic of the Philippines, Department of Education, Capital Region, Schools Division of Pasay City. Certificate of recognition is presented to, for his or her significant contribution as a trainer during the Division Online Beginning Reading Series with the theme Reskilling K-3 Teachers Reading Literacy in the Delivery of Instructions, held on April 7 to 9, 2021, given at SDO Pasay City on April 9, 2021. Signed, Loretta B. Torrecampo, CESO 5 Schools Division Superintendent. So let me read the
the names of the trainers. So certificate of recognition is awarded to Miss Karen. Okay, so certificate of recognition is awarded to Miss Mary Ann D. Macareeg as trainer. Ruela R. Cadayona, Melissa S. Opeña, Pamela R. Onagan, Maria Heidi C. Manzano, and Marites C. Balberan. So another certificate of recognition is awarded to the Technical Working Group. So let me read the citation. Okay, can we have the presenter first? Okay, can we have? Okay, so Republic of the Philippines, Department of Education, National Capital Region, Schools Division of Pasay City, Certificate of Recognition is presented to for his or significant contribution as facilitator. Okay, these are the presenters during the Division Online Beginning Reading Series with the theme Reskilling K-3 Teachers Reading Literacy in the Delivery of Instructions, held on April 7 to 9, 2021, given at the Schools Division Office, Pasay City, April 9, 2021. Signed, Dr. Loretta B. Torrecampo, CESTO 5 Schools Division Superintendent. So this certificate will be awarded to Miss Gemma Gloria Abalos, Cyril Iris Quejada, Lilia Serna, Evelinda Rueda. Okay, there you go. Perlisa Reyes and Miss Ivy Ann Ortiz. So another certificate of recognition for the technical working group. Let me read the citation. Okay, certificate of recognition. Okay, for the presenters. I think the next one will be for the technical working group. That's it. Okay, Republic of the Philippines, Department of Education, National Capital Region, Schools Division of Pasay City. Certificate of recognition is presented to, okay, in recognition to his or her meritorious role as a member of the technical working group during the Division Online Beginning Reading Series, Reskilling K-3 Teachers Reading Literacy in the Delivery of Instructions, held on April 7 to 9, 2021, given at SDO Pasay City on April 9, 2021, signed Dr. Loretta B. Torrecampo, CESO 5 Schools Division Superintendent. So the recognition is presented to, the certificate is presented to the technical working group. We have Mr. Eric Comia, Mr. Marvin D. Villafuerte, Miss Yunila Santos, Miss Karen F. De Vera, Justine Tenorio, Karina Victoria S. Vito, Jenny Lou Lopez, and Miss Julianne M. Ortega. And lastly, let me present to you the certificate for our dear participants. So the certificate of participation, Republic of the Philippines, Department of Education, National Capital Region, Schools Division of Pasay City, certificate of participation is presented to, for her participation during the Division Online Beginning Reading Series,
Reskilling K-3 Teachers Reading Literacy in the Delivery of Instructions, held on April 7 to 9, 2021, given at SCO Pasay City on April 9, 2021. Signed, Dr. Loretta B. Torrecampo, Certified Schools Division Superintendent. This certificate is given to the 425 K-3 teachers. So again, good afternoon and thank you. Thank you, Ma'am Bukirin. Congratulations to all trainers and participants. Congratulations to the TWGs and trainers and all the teachers. So, to give us the impression, may I call in the grade 3 teacher of Marcelo Elementary School, Miss Perliza Reyes. Once again, good afternoon, everyone. To the amazingly facilitators, namely Dr. Aimee Bukirin, Education Program Supervisor in English, Ma'am Evelyn Ramos, Public Schools Division Supervisor of Cluster 1, Ms. Mary Andy Macaraig, who gave us tips on how to teach from a distance, Ms. Rowella Arcadayona, who talked about phonological awareness, Mrs. Melissa Estupenya, who talked about vocabulary development, Ms. Pamela R. Onagan, who talked about oral language, Ms. Maria Heidi C. Manzano, who discussed about literature-based instruction, Ms. Marita C. Balbiron, who talked about listening and comprehension. To all my fellow teachers, friends, ladies, and gentlemen, good afternoon. The main thrust of the 3-day division online beginning reading series is to reskill kinder to grade 3 teachers reading literacy in the delivery of instructions. And after having attended this 3-day in-service training, I would like to challenge myself this question. Am I willing to accept change? Because progress is impossible without change. And those who cannot change their minds cannot change anything. And if my answer to this question is yes, I am willing to accept change, well then, I can proudly say that today's generation is in good hands. Honestly speaking, when we were told that we will be having a webinar, the negative side of me was murmuring, naku, klase sa umaga, webinar sa hapon. But the positive side of me reminded myself that I am a teacher. I need to behave. I need to open my doors to changes. I need to free myself from any doubts and complaints and just let my mind be sprinkled with fresh ideas and knowledge. And my positive side was not mistaken because, with the help of our competent and knowledgeable facilitators, I have learned a lot of things. During the training, I was able to come out from my shell of timidity and was able to share my ideas without hesitations. And indeed, it is true that the more you share your ideas, the more learnings you will get. And now, this is it. We've made it. We were able to finish our webinar with smiles in our faces, but before we will part ways, please allow me to share some of my impressions for this innovative webinar. The webinar was well organized in terms of structure, timeframes, and contents. From the start to the end, it went smoothly. The activities and videos were informative and useful. The 3-day beginning reading series reskilling kinder to grade 3 teachers reading literacy in the delivery of instructions caters our needs in updating our approaches in teaching, our skills, the oral vocabulary development, and phonemic awareness, which stimulates a child's imagination to expand his or her understanding of the world. It is also a good point that this training includes ICT integration in teaching reading that is really timely to address the needs of our pupils as well as the demands and challenges of the 21st century. When I was listening to the speakers, I was very attentive because I want to learn the proper delivery of instructions with the aid of technology that my pupils deserve to learn today so that when tomorrow comes, they will not come back to me and ask, why did I steal their future? This training is not just an avenue for more learning, but also a venue to gain new friends and strengthen the bond with our fellow teachers, especially with our PSDS,
and EPS. This training has come to an end, but the learnings are never ending. Added knowledge and the passion for teaching will surely maximize our potentials. As educators, we are one of the important people to shape the minds of our future leaders. To the organizers and facilitators of this 3-day webinar, thank you so much. I hope that you will continue helping us to be the best among the rest, not just during webinars, but every time that we feel that we need you, and every time you feel that there is a need for us to be helped by you. And to my co-participants, thank you so much for your cooperation in making this training a success. Thank you and have a great day. Thank you, Ma'am Ferliza, for that impression. Amen to that, ma'am. The learnings are never ending. So, for the challenge, may I call in our school's Division Supervisor, Cluster 1, Miss Evelyn Ramos. Ma'am? Para po sa ating lahat, sa isang mapagpalang hapon po para po sa ating lahat, sa ating School Division Superintendent Dr. Loretta B. Torrecampo, CESO 5, sa ating OIC Assistant School Division Superintendent Dr. Arturo A. Tolentino, sa ating CID Chief, Mr. Librado F. Torres, sa ating mga Education Program Supervisor at Public School District Supervisor, sa ating mga punong guro at kapwa ko guro. Magandang hapon po. Isang karangalan ang maataasan upang magbigay ng impresyon sa ating seminar. Pinili po ng inyong lingkod na ilahat ang impresyon sa isang tula. Tunay ngang kasiya-siya at gaya sa mga guro ay may pagpapahalaga upang ang tungkulin maihatid ng tama, karagdagang kaalaman sa guro'y handog nila. 3 araw, karunungay dumadaloy, kaisipan ng mga guro'y kanilang binusog, sa mga kaalaman kanilang inihandog. Puso'y nagagalak, di nanananghol. Kakaiba man sa nakagawian, pagsasalin ng kaalaman hindi harapan, ngunit sa impormasyon, sila'y di nagkulang. Kanilang tiniyak, ikaw guro, ika'y isinalang-alang. Pagtuturo ng pagbasa sa bata, dapat may sagawa ng akma tama upang ang proseso ng pagkatuto at karunungay hindi makompromiso. Mula sa kinder hanggang sa ikatlo, bawat bata ay tiniyak na matututo. Sa pagbasay, guro'y kanilang kaagapay, katuwang ang magulang na sumusubaybay. Hangarin ng bawat isa, lahat dapat batay makabasa. Bawat hakbangin ay gagawin upang makamit ang mithiin. Pasasalamat ang nais ipabatid sa mga tagapaghandog daloy na naghatid ng mga kaalamang sa panahong ito'y ibig mahasambit, ibig makamit upang layunin makamit. Muli po, ako po si Ginang Stephanie May P. Indico Sr. mula po sa Padre Zamora Elementary School. Thank you, Ma'am Stephanie Indico Senior of Padre Zamora Elementary School. Napakaganda po, ma'am, ng iyong tula. Kabigha-bighani po ang iyong mga binanggit na salita. Ayan po. So, dadako na po tayo. Final na po ito. For the challenge, may I call in our Schools Division Supervisor, Cluster 1, Miss Evelyn Ramos. A pleasant afternoon to all of us. Today, I am tasking the lead as I challenge each and every one of us to be the best version of ourselves as we embody all the learnings we gain from all the engagements we have from the 3 days division online beginning reading series with the theme
reskilling K-12 teachers, reading literacy in the delivery of instructions. Sikapin natin na hindi matapos ang araw na ito na ang lahat ng natutuhan natin ay hanggang dito na lamang. Sa halip, gamitin po natin sa bukasyon na ating pinili ang masayang pagkatuto sa ating mag-aaral. Mula sa mahusay nilang pagsasalita, pagbabasa, pakikinig, pagsusulat, maging sa pagguhit, hanggang sa pagsukat natin ng kanilang natutuhan na masaya pa rin ang ating mag-aaral at panatag ang kanilang kalooban sa mga unang taon ng kanilang pagkatuto at pag-aaral. Ipadanma natin sa kanila ang kahalagahan ng edukasyon, anumang pandemya ang pinagdaraanan natin ngayon sa pamamagitan ng pagbibigay ng dekalidad na edukasyon. I therefore challenge every one of us to find the meaning of our existence. Tulad po ng nasusulat sa Kawikaan, Kabanata 11, Talata 8, ang nagsisikap na matuto sa sarili ay nagmamahal. Ang nagpapahalaga sa karunungan ay magtatagumpay. Muli, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Thank you, Ma'am Evelyn. We are willing and we will accept the challenge. Alam niyo po, behind the scene, behind the camera, si Ma'am Evelyn po talaga ay siya po yung nagpapalakas ng aming loob. Kasi hindi po madali rin sa amin as teachers na harapin yung pag-MC, ganyan. So, napakahirap din po. Pero we accepted the challenge kasi alam namin na nandyan sila sa likod namin. Sila Ma'am Bukirin po, Ma'am Evelyn, Ma'am Rowella. Sila pong lahat ang nagpalakas ng aming loob. So thank you, Ma'am Evelyn, for the challenge. And for the commitment, let us hear it from Miss Emma D. Ganaban of Bernabe Elementary School. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, ma'am. Am I clear? Yes, ma'am. Okay, thank you. To our equally dynamic program supervisors in English, Dr. Imelda V. Bucarin and Ma'am Evelyn R. Ramos, our EPS in Filipino, and our public school district supervisor in Cluster 1, and all the people behind this endeavor, speakers, participants, good afternoon. Reading is the most crucial to teach. It requires an explicit and systematic instruction, which is especially important for both beginning and struggling readers. There is a need for us to employ strategic and innovative approaches in the delivery of instruction on phonological awareness, phonics, fluency, in the development of vocabulary and comprehension, or known as the Big Six in literacy instruction. Across the globe, teachers and students have been away from school, but literacy has continued. And as we respond and react to the new literacy experiences, after having been capacitated in this 3-day Division Online Beginning Reading Series, reskilling kinder to 3 teachers reading literacy in the delivery of instruction, we commit our resolves to expose all potential points of intersections where learners and parents, with the inspiration and encouragement from teachers, will craft a new literacy practices contextualized in the new communicative space. Preparation of materials must vary. It must be aligned to the nature and diversity of the learners. I will just have to refresh
some of the provisions that were mentioned and emphasized by the speakers, the provision of print environment. Since we are teaching from a distance, therefore, our learners are also learning from a distance. For beginning readers, we must provide more listening and speaking activities. Videos, pictures, and realia help a lot. Repetition practices are highly suggested. Modeling is very salient, since nowadays, our parents are the ones who have hands-on in the delivery or teaching children, our learners, reading. We must therefore work with them collaboratively. It is also best for us to collate challenges that they have met along the way as they guide their children in their reading activities. Feedbacks must also be gathered for us to be able to resolve the issues or the problems that they would meet along the way. We are not just teaching our learners to read. We, however, are preparing them for life. Through the highly commendable insights that we have gained on this webinar, coupled with the very nurturing attitude of our EPS in English, Dr. Imelda V. Bucarin, together with our EPS in Filipino, Ma'am Evelyn R. Ramos, I am pretty sure that the kinder to 3 teachers in the division of Pasay City are more assertive in their delivery of instruction, particularly in the beginning reading. Again, our speakers exceeded our expectations in this 3-day webinar. We as teachers, therefore, are expected to go beyond in terms of school-based application of all the knowledge and insights gained. Katulad po ng binanggit ng ating butihing at napakahusay na EPS in Filipino, ang sabi po niya kanina, learning must not end here. Sabi po niya, let's let our learners feel, no? Lalong-lalo na daw po doon sa simula ng pagbabasa ng ating mga bata so that they will not be frustrated in their first attempt sa pagbabasa. Ang sabi po niya, makakasigurado po tayo na maisasagawa po nila na mabuti at mahusay ang pagbabasa kapag nararamdaman po nila that we are with them. So, isasama ko po doon na kailangan po natin ang malaki at malaking puso para sa pagtuturo ng pagbabasa po sa ating mga bata. So, we have to let them feel that we have to let them feel the importance of education amidst COVID-19 as we commit ourselves, no, to deliver a quality education. So as we kinder to 3 teachers endeavor for the full realization of this webinar in our school, we therefore invoke God's guidance and strength. So help us, God. Thank you so much. Back to you, ma'am. Thank you, Ma'am Ganaban, for the commitment. Another challenge is accepted. Now, we will move on to the next part of our program, the acknowledgement. Let us hear it from our school's Division Supervisor, Cluster 1, Miss Evelyn Ramos. Take note po, after this, attendance will be posted in our live chat po. Thank you. Maraming salamat, Miss Jenny. Nais kong pasalamatan higit sa lahat. Una, ang mga regional supervisor namin na sumuporta sa amin at nagbigay ng mga video
lalo-lalo na si Dr. Maricar F. Agaw, Regional Education Program Supervisor of Kindergarten, MTB, MLE, at Elan, Dr. Maria Gloria G. Tamayo, Regional Education Program Supervisor in Filipino Journalism, and Dr. Arnold C. Gatus, Regional Education Program Supervisor, English, Journalism, and Special Program Language. Siyempre, sa mga naging speaker namin sa video na si Teacher JC Pascual, Teacher Annie Rosa Almario, at Teacher Johnny Reynes. Higit sa lahat, sa bumubuo ng Dibisyon ng Pasay sa pangunguna ng mapagmahal namin at mahusay na Superintendent Dr. Loretta B. Torrecampo, SESO 5, ang aming OIC-ASDS, Dr. Arturo Tolentino, ang mabait namin at lagi nakasuportang Sir Librado F. Torres, Chief Education Program Supervisor, sa mga mahuhusay at mababait kong kapwa Public Schools District Supervisor, sa mga kapatid kong Education Program Supervisor, sa lahat ng mga punong guro na sumusuporta sa aming lahat. At syempre pa, hindi magiging posible ang lahat ng ito sa tulong ng aming Project Development Officer to LRMS, Mr. Marvin Bilwaperte, ang mabait naming Information Technology Officer 1, Mr. Eric Comia, ang masisipag naming Admin Officer 3, Ms. Leonida Santos, at ang aming clerk, Ms. Justin Tenorio, sa lahat ng mga bahagi ng technical working group ng mga kasamahan naming guro, si Ma'am Karen De Vera mula sa Marcelo Elementary School, Ma'am Karina Victoria Esvito, Ma'am Jenny Lee Lopez, Ma'am Julie Ann M. Ortega, at ang lahat ng mahusay na tagapanayam na Master Teacher at Teacher 3, Ma'am Mary Ann Macaraeg, Ma'am Ruela Ma'am Melissa Opeña, Ma'am Pamela R. Onagan, Maria Heidi C. Manzano, Ma'am Marites C. Balberan. At lahat ng mga guro na kahapon lang namin nasabihan na sila ay gumawa ng video o personal na makasama natin sa StreamYard na ito at para maipakita nila ang kanilang output. Sa katunayan, marami pong output na o lahat halos ng paaralan ay nagpasa ng output na ibinigay po sa amin o binigay ni Ma'am Rayola kahapon, kadayona na offline task na dapat nilang gawin pagkatapos ng day 2. Pero pumili kami ng agad-agad na mapapakiusapan namin kasi alam po namin na hindi po ganun kadali na gumawa ng video at PowerPoint. Maraming salamat po sa kanila, lalo na higit sa lahat ng punong guro na patuloy na sumusuporta sa kanilang mga guro. At syempre po, sa lahat ng kindergarten, guro ng grade 1, grade 2, grade 3 na nakasama namin sa 3 araw na ito. Maraming salamat po sa hindi nyo pagbitaw na alam namin na marami po kayong natutuhan sa 3 araw na webinar na ito. Higit sa lahat, ang dapat nating pasalamatan ang nagtiwala sa atin ng talino at husay nito, walang ibang ating poong may kapal. Dahil hindi magiging posible ang 3 araw na ito kung hindi sa kanyang pagpapala at paggabay. Ibinabalik po namin ang papuri sa ating dakilang lumikha. Muli, mabiyayang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord! Thank you, Ma'am Evelyn. So, abang-abang na po sa ating attendance dito sa ating live chat. So, let me conclude by thanking all of you, teacher participants, facilitators, district supervisors, especially to our dear loved Superintendent Dr. Loretta B. Torrecampo, SESO 5, at sa lahat po ng tumulong para maisakatuparan ang webinar na ito for your time and valuable contributions.
Thank you everyone for bringing their expertise. Thank everyone for bringing their expertise and experience around the table and engaging in such fruitful, constructive, and open exchanges throughout the 3 days webinar. Indeed, you are shaping an important dialogue and putting tools and offer options for children's development and future. Once again, this is our Division Online Beginning Reading Series with the theme Reskilling K-12 Teachers Reading Literacy in the Delivery of Instructions. I am Julian Ortega of Andres Bonifacio Elementary School, your moderator in today's webinar. Good afternoon and God bless you everyone.